Hi! So, Ayan. yun, good Hi, afternoon. Aliyah. Yan. Hi, Good Zai. afternoon, everyone. Yan. So, ayun, start na agad tayo. So, good afternoon, Ramonians. I am Alia Start Veles, na the tayo. SSG Secretary, and we're here today for the fourth and last episode of our exclusive leadership training. And I am Zara Micaela R. Eneria, the CIC Secretary So, of Campus before we Integrity start, let's Crusaders. proceed to our prayer led by Zaria Ineria. Okay, so let's bow down our hands as we feel the presence of our Lord. Lord, we thank you for this day, for giving us such opportunity to be able to proceed with what we have to do amidst the pandemic. We thank you, Lord, for giving us enough strength as we go through this. Lord, we pray that you will guide us and give us enough knowledge and wisdom as we do our online leadership training. We thank you for this day and we honor you, Lord. Amen. So, now let us have Mr. Christian George Effie, the CIC advisor, for his opening remarks. Yan. Hello, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Okay? So, sa hapon na ito, no, nais ko munang pasalamatan ang mga tao sa likod ng pagpapatagumpay ng isang linggong exclusive leadership training na ito. Unang-una, narito si Ginoong Ginty Pangilinan, ang ating punong guro. Ang unang nagtiwala sa ating programa at ipinagkatiwala ang mga tatahaking panglandas ng ating Brigada Bayanihan. Sumunod na rito ang ating Araling Panlipunan Department Head at ang kasalukuyang Brigada Eskwela Chair sa taong 2020 na si Ginang Ruby R. Denofra. Nagpapasalamat din ako sa iba't ibang kagawaran na nakiisa at patuloy na tumatalima sa atin. Kay Ma'am Flosserfida Guanzon, hi Ma'am, kung tune in po kayo. At sa ESP Department Head na si Ma'am Daisy Barrera na tinulungan tayo sa contact at alumna speaker sa hapong ito. Nagpapasalamat din ako sa National Union of the Students of the Philippines o NUSP Metro Manila dahil kaisa natin sila sa pagpapamulat sa hapong ito. Gayon din ang ating mga speakers na aking personal na nakausap mula sa De La Salle University, Polytechnic University of the Philippines, at ating alumna mula sa Batch 2002. At ang panghuli, ang tunay at kaisa-isang representante nating mga kabataan, pinasok ko pa sa sarili ko, no? Sa Kongreso na ipapakilala natin mamaya. Maraming salamat po sa lahat ng mga speakers na nagpaunlak po sa atin. Ito po yung taos-puso ko pong kinikilala at pagpupugay po para sa inyong lahat. Higit sa lahat, ang mga mag-aaral na katuwang ko at katuwang natin lahat. Simula Hunyo 12, 2020. Simula June 12, 2020, umi-air na po ang ating mga programa tulad nito. Na hanggang sa kasalukuyan, masasabi ko, kayo ang epitomiya at tunay na halimbawa ng salitang character development. Ito ang aking mensahe ng pakikisa para sa lahat ng mag-aaral na nakisama sa ating 5-day exclusive leadership training. Bilang teacher coordinator ng Brigada Eskwela at project head nitong leadership training, exclusive leadership training, masasabi kong hamon nito sa pagpapamulat. Kasi lahat ng student leaders lang na willing and able yung nakapag-participate. Setting aside yung internet problems at financial constraint ng iba't ibang public school students natin sa Ramon Magsaysay. Kasi kung susumahin, nasa 0.66% lamang ang kabuuan ng 6,000 na mag-aaral, no, ng Magsaysay ang bilang ng mga student leaders na sumali sa atin dito. Hamon ito dahil hindi lingid sa kaalaman ng iba, ako yung guro na hindi nakukontento sa kamulatan sa kasalukuyan. Nais kong makita na ang mga mag-aaral ay may makabuluhang pinagkakabalahan. Nais kong makita na isang araw, papataas ang kamulatan mula sa estado natin sa kasalukuyan. Nais kong makita na ang isang bansa, no, ang bansa natin, nais kong makita ang ating bansa na ang mamamayan nito balang araw ay tunay na napaninindigan ng mga salitang binibitiwan sa panatang makabayan. Diba? Pangarap kong makita yung mamamayang tutupad sa tungkulin ng panatang makabayan. At ito yung mga linyang nais kong mangyari sana. No? Ito yung linya na naglilingkod, nag-aaral, at nagdarasal ng buong katapatan.
Diba? Pangarap kong makita ng mamamayan iaalay ang kanyang buhay pangarap at lahat ng ubus kayang pagsusumikap sa ating bansa na binibitawan sa mga linyang inaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Kaya sa mga leader estudyante, kayo, di ba, na nakikinig, nanonood, nakisama sa amin. Hanggang ngayon, maraming salamat. Dahil pinili niyong mamulat habang ang iba ay nagpapahinga, nanonood sa social media, nagti-TikTok, nagjo-gender swap challenge, o iba pa, kung ano man ginagawa. Dahil tulad ng isang post ko kanina sa aking mga SOCMED account, hinggil sa ginawa ng Los Angeles Clippers sa NBA, dinala nito ang kampanya ng hashtag Black Lives Matter at hashtag NBA for Social Justice. Mga salitang pampolitikal at intellectual. Hindi siya literal na pang sport. Kung ang NBA nadala nito ang ipinaglalaban sa lugar ng palaruan, ito ang hamon ngayon sa ating mga leader estudyante sa kasalukuyan na dalhin ang kamulatan at kamalayan sa paaralan. Nasa loob man tayo ng tahanan. Okay? Mabuhay ang mga leader kabataang Ramonians. Maraming salamat. Tumutok lang kayo hanggang mamaya. Meron tayong 4 na mahuhusay, bigating mga speakers na handang ipagkaloob sa inyo ang kanilang karunungan. Tumutok lang. Sabi nga, tutok to learn. Ramonians. Yun lamang po. Maraming salamat. Yan. Thank you, Sir Epi, for the opening remarks. So, yun nga, sabi ni Sir, we will be having 4 speakers for today. All of them will be talking about Landscape, the power of youth leadership in new normal. So, for our first speaker, she is a Filipino activist and politician. She is a current member of the Philippine House of Representatives for its 17th and 18th Congress, both times representing the youth sector under Kabataan Party List, former national president at National Union of Students of the Philippines. She graduated at the University of the Philippines, Diliman. Let us all welcome Ms. Sara Elago. August 31 to September 6 ay Good afternoon po, ma'am. Good Hi, good afternoon afternoon, Ramonians. Isang makabayan na pagbati sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-welcome sa representasyon na ito ng mga kabataan. Nagagalak ako na maging bahagi ng inyong exclusive na leadership training bilang bahagi ng inyong paghahanda sa ligtas at accessible na pagbabalik sa eskwela. Gayun din kung paano natin magagamit ang boses ng mga estudyante, ang boses ng mga kabataan sa paghuhubog hindi lamang ng bagong normal, kundi ng isang better normal kung saan walang maiiwan at lahat tayo ay makakabangon mula sa kinakaharap natin ngayon na public health emergency. Tayo ay nasa gitna ng isang pandemic at binabati ko ang mga kabataan na nakipagtulungan sa iba't ibang sektor. Nakikita natin yan sa mga paghahanda natin sa Brigada Eskwela, kung paano tayo nakikipagtulungan sa ating mga pamunuan ng eskwelahan, sa ating mga guro, sa ating mga magulang, sa ating buong komunidad, sa amin, no, na inyong mga lingkod bayan, para matiyak na matutugunan natin ang mga panawagan ng mamamayan na mas pinalakas ng mga hakbang pangkalusugan sa kabuhayan, sa trabaho, at sa gitna ng lahat ng yan ay yung pagtatanggol sa karapatan ng bawat isa sa atin, ng bawat mamamayang Pilipino, na bigyan ng boses ang ating mga sentimiento. Dahil dyan naman magmumula at dapat dyan angkla, no, ang mga desisyon na mga gagawin ng ating mga opisyal, ang mga desisyon ng mga kinauukulan, no, para sa mga gagawin, no, na response at gayon din yung plano kung paano ba tayo makaka-recover mula sa pangyarihan ng mga kabataan at itinuturing ito sa ating kasaysayan at maging sa kasalukuyan na mga resource, no? Resource para sa panahon ng krisis at panahon ng emergency. Dahil sa kanyang dami, dahil sa kanyang lakas, ang bilang ngayon ng mga kabataan ay pinakamataas na kasaysayan, hindi lang sa buong mundo, kundi maging sa Pilipinas. Malaking bahagdan ng ating populasyon ay nagmumula sa hanay ng mga kabataan. Nasa 30% yan, no? More than 30%. And we have a relatively young population. Ang median age natin ngayon
nasa 23, at yan ay tataas pa in the next years, no? In the next 5 years, bababa yan ng nasa at 21. No? Kaya nagpapakita lamang na kung ano po yung mga investment natin ngayon sa mga bata at kabataan, malaki po ang magiging epekto niyan, no, sa kinabukasan. Hindi lang natin bilang mga individual na mamamayang Pilipino, kundi malaki ang epekto niyan sa buong komunidad at sa ating buong bayan. Ngayon, nasaan ang mga kabataan sa panahon na tayo ay nasa gitna ng COVID-19 pandemic, tayo ay nasa gitna ah, ng krisis na milyon-milyon ang nawalan ng trabaho at mapagkakakitaan, milyon-milyon ang bilang ng mga displaced OFWs at yung mga domestic workers natin. Kasama pa yung mga negosyo, marami dyan mga micro, small at medium enterprises na hindi po makapagbukas ng kanilang negosyo dulot na rin ng mga restriction ng community quarantine at ng mga lockdowns na in effect ngayon no, sa iba't ibang komunidad at depende dun sa risk ng transmission ng COVID-19. Lagi tayong tinatanong kung ano nga ba ang ating ambag. No? Sa hanay ng mga kabataan, talagang pinagsikapan natin no, yung ating ambag. Unang-una, yung action mula sa mga relief drives, iba't ibang mga efforts no, para tulungan yung mga displaced workers at yung mga nangangailangan nating mga kababayan. So, nandiyan yung action. Pangalawa yung M, mobilisasyon. No, paano ba natin pinapakilos ang hanay ng mga kabataan, ng mga estudyante para makapag-ambag dun sa pagbibigay ng boses sa mga sektor na hindi pa natin gaano naririnig. Halimbawa dyan, yung nararanasan ngayon ng mga jeepney drivers or ng mga transport workers, katulad ng mga driver ng pedicab, ng tricycle, no? Nagmula no, sa maraming mga kabataan, yung pagkikwento ng kanilang mga nararanasan ngayon at ano ba yung kanilang mga panawagan para sa dagliang aksyon. So A for action, M for mobilisasyon, B for boses. No, ginagamit natin ang ating boses para nga dun sa pagkikwento, dun sa nararanasan ng iba na hindi pa gaanong naririnig. At ginagamit din natin ang ating boses no, para dun sa susunod na letter, no? Letter A for advokasya. Advokasya para sa test, trace, treat, no? Yung pagpapalakas ng health measures, pagtugon sa mga pangangailangan ng mga locally stranded individuals, o kaya naman yung calls ng mga estudyante para sa safe at accessible na blended learning. No, pag sinabi natin na blended distance learning, matitiyak natin na kahit wala kang internet, no, walang gadget, may pagkakataon no, para sa learning continuity. No? Paano ba natin matitiyak na may suporta para sa mga modules, may suporta para sa ating mga guro, may suporta para sa capacity building at training ng ating members ng faculty, at marami pang ibang pangangailangan. So, ginagamit natin ang ating boses para sa mga advokasya. At nasa magandang posisyon dyan ang mga estudyante at mga kabataan. Dahil tayo rin ang pinaka-connected na generation. Ang boses natin dito sa Pilipinas, ang nilalagay natin sa YouTube, ang nilalagay natin sa Twitter at sa iba pang mga platforms, nakakarating no, sa iba't ibang bahagi ng mundo ng mabilis. No? So nagagamit natin yan, hindi lang para ipalaganap yung mga calls natin at yung mga panawagan natin at kwento sa iba kung ano na ba yung mga ginagawa natin, yung mga practices natin. Nagagamit din natin yan no, para matuto naman mula sa iba. No? Kung ano yung ginagawa din ng ibang mga sektor ng mga kabataan at mga estudyante sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kaya doon na tayo sa huling letra, no? G. Ginagalingan ng mga kabataan. Go na go ang mga kabataan pagdating sa ambag. No? Kaya ganun ka makapangyarihan na sa hanay ng mga kabataan may ambag at ganun din no, yung kahalagahan ng leadership natin para matiyak na yung ambag na yon ay magsisilbi no, para sa pangangailangan na mas marami pa nating mga kababayan. Ang nagiging ambag natin at tinitiyak ng pamumuno na yan ay magiging kolektibo, na
collective strength at yung unity na nabubuo natin. So kung sa case nyo, no, mga Ramonians, meron tayo yung mga student council natin o student government, andyan yung student publication natin, at iba't ibang mga academic or special interest organizations na meron tayo sa mga eskwelahan, alam natin kung gaano ka makapangyarihan yung pagsasama-sama, yung pagpaplano para sa mga pangangailangan, mag-address dun sa mga needs ng ating mga kapwa-estudyante at iparating yung mga needs na yun sa kinauukulan sa loob at labas ng paaralan. So, sa ating mga principals, sa ating kaguruan, sa help, support ng ating mga advisors, plus yung pagpapahatid ng ating boses sa mga local government units, no? Para makaabot yung mga calls natin sa kanila. Bukod dun sa pagiging at dun sa necessity no, ng pagkakaroon ng collective na action, kinakailangan din yung connection. Yung connection hindi lamang sa online, no, kundi offline rin. No, paano ba tayo nagko-connect din dun sa mga pangangailangan sa loob ng ating tahanan, sa loob ng ating komunidad. Ang pinakamalaki ngayon na kinakailangan talaga suporta para sa trabaho, para sa kabuhayan. Kung may mga available na government support, no, tulad ng social amelioration program at iba't ibang mga cash subsidies para sa nangangailangan, mahalaga yung connection no, dun sa mga needs nila no, para matugunan din yung mga pangangailangan natin sa edukasyon. Kasi marami ngayon sa nagsasabi na talagang halos imposible na makapagpatuloy ng pag-aaral o kaya naman hindi na nag-enroll dahil natatakot sa gastos. No, may gagastusin ba no, para sa bagong modalities ngayon ng learning. No, kaya sa pagkoconnect natin ng mga issues na yan na magkakaugnay na dapat tugunan ng mga taong pinagkatiwalaan natin ng kapangyarihan at ng public resources para pamunuan tayo sa krisis na ito, mahalaga ang komunikasyon. Na komunikasyon na magiging espasyo para mag-host ng openness and transparency, no, which are keys to addressing the public health emergency. Paano ba natin napapaalam no, yung pinakahuling mga balita, updates tungkol sa COVID-19? Paano ba matutulungan ang mga pamilya, ang mga magulang, ang mga bata, tayo mismong mga student leaders para protektahan ang ating kalusugan? Hindi lang sa physical, no, kundi sa pangkaisipan, no, yung physical at mental health and well-being ng bawat isa sa atin. Napakahalaga niyan. So, kinakailangan yung free flow of information and communication na para lahat tayo malabanan natin yung pangamba na nagmumula dun sa kawalan ng o kakapusan no, ng kaalaman tungkol sa mga kinakaharap natin ngayon na mga issue na tulad ng kawalan ng trabaho, tapos yung mismong pagtaas ng cases no, ng COVID-19. Kailangan natin lagi ng regular, ng napapanahon, at malinaw na information na kung paano ba maiiwasan ang pagkakasakit at malalabanan hindi lang yung mismong sakit, no, kundi yung gutom at kahirapan sa ating bansa. Mahalaga din yung komunikasyon no, kung paano ba tayo magkakaroon ng accessible na pagbabalik eskwela. Paano natin tutulungan yung halos 7 million na hindi nag-register for enrollment o hindi pa nag-register for enrollment for the upcoming year. Paano natin sila maaabot at paano natin matutugunan yung kanilang mga pangangailangan para matiyak na walang maiiwan. At yung mga dati na marginalized no, dahil sa mga challenges sa education sector at dulot na rin ng laganap na kahirapan at kawalan ng trabaho sa ating bansa na nasa milyon-milyon pa na out of school children and youth, paano rin sila mabibigyan ng suporta. So yan yung mga mahahalagang masagot o kahit hindi pa masagot sa ngayon, at least nagsisimula na tayong magbukas ng espasyo para mapagtalakayan siya, mapagdebatihan, no, at mapag-usapan. At huli, no, napakahalaga na sa pamumuno at pagkakaisa at sa ambag ng mga kabataan, yung commitment no, sa pagbabago at sa positibo na kaundaran. At makikita natin yan ngayon no, sa mga kabataan
napakarami na ang pinipili na mas umalam sa issue, pag-aralan ang mga kinakaharap natin ng mga issue, ah, mag-organisa ng kanilang mga councils, ng iba't iba nilang mga network sa loob ng school, no, sa kanilang neighborhood, no, sa kanilang mga communities. So dahil ang nakasalalay dito ngayon, na marami sa mga tagumpay na naabot natin sa sektor ng edukasyon, sa transportation, ngayon parang ah, na, natigil, no? Natigil dahil sa mga challenges na hindi natin nakita dahil lahat tayo nasa uncharted na territory dulot ng ng pandemic. Pero dapat natin gamitin ito bilang pagkakataon para tanggalin na yung mga hindi nagiging epektibo o hindi nagiging makatwiran ng mga palisiya o kaya naman magbuo no, ng mga panibagong mga patakaran ng batay sa kasalukuyan na kalagayan ng ating bayan. For instance, no, yung expansion ng public healthcare system. Matagal na natin yung pinapanawagan. At ngayon nakita natin kung gaano katindi yung impact no, sa kalusugan ng komunidad at ng buong bayan kung ah, maliit ang bilang ng na-accommodate ng ating mga public hospitals. Yung sweldo na at yung tamang kompensasyon na dapat nararanasan ng ating human resources for health, no, ng ating mga doktor, nurse, mga nutritionist, lahat ng ating mga health frontliners, kasama na yung mga manggagawa, yung mga key workers na nagtitiyak ng pagkain sa ating mesa, no, yung mga frontliners natin na nagtitiyak na makakalaban tayo sa gutom, ang ating mga magsasaka, agricultural workers, ang ating mga manggagawa, paano natin titiyakin na sila po ay properly compensated at saka nandyan yung proteksyon sa kanila sa kondukta ng paggampan nila ng napakahalaga nilang trabaho. Mataas ang stakes sa mga kabataan dahil kinabukasan natin ang nakasalalay dito. No, yung kinabukasan natin na uh, nangangailangan ng pag-aaral, hindi lang sa kasalukuyang kalagayan, kundi pag-aaral sa kasalukuyang kalagayan no, para makapag-ambag tayo at yung nasa gitna ng pagpaplano at pagbubuo ng recovery plan, yung hindi lang usapin sa pangkasalukuyan, no, pero kung paano nito maapektuhan yung kinabukasan ng bawat isang mamamayang Pilipino at ng ating bansang Pilipinas. Kaya yung pangangailangan para sa pagsusulong ng mga hakbang no, para sa kalusugan, sa kabuhayan, sa karapatan, sa kalayaan ng ating bayan, gayon din ang usaping pangklima, ang usapin ng pagtatanggol sa ating kalikasan, no, kailangan na natin yung pag-usapan ngayon. Lalong-lalo na no, sa susunod po ng mga araw, pag-uusapan na yung mga economic stimulus, nabanggit din no, sa kakatapos lamang na SONA, yung tungkol sa Bayanihan 2, yung Bayanihan to Recover as One. Titiyakin po natin, dapat na hindi lang yan para maligtas ang iilan, no, kundi magkaroon yan ng pwesto para dun sa strategic no, na pagbabago at pag-unlad na kinakailangan natin para sa masaganang pamumuhay sa bawat isang Pilipino. Nasa ating mga kamay na ngayon kung paano natin palalakasin yung ating boses para impluwensyahan ang mga patakaran na yan na ipapasa ng Kongreso at uh, tinutulak ngayon ng Duterte administration. So, ang pinakahuli po nating balita dun sa napasa na 140 billion sa Senado, natapyas po yung pondo para sa Education Emergency Relief Fund. Yan po yung naglalaman ng subsidies no, para sa mga anak ng mga displaced workers, mga nawalan ng trabaho ng mga OFWs at bumalik po dito sa bansa. Yan din po ay naglalaman ng suporta no, para sa iba't ibang mga pangangailangan ngayon ng mga estudyante dulot ng blended at distance learning. Karaniwan yung mga pang-load, no? Pambili ng mobile data, plus yung gadgets na kinakailangan nila, o kaya naman pag-ensure na meron silang space na conducive no, para sa pag-aaral. So, yung mga ganyang mga challenges, zero ang funding support niyan. No, walang tiyak na financing. So we have yet to see that. Meron na ba ang DepEd na nakalaan para dyan? Magkano? Saan yan mapupunta? Kaya
sa mga pagpaplano natin sa sektor ng edukasyon, napakahalaga talaga nung overall success natin pagdating sa pagtugon sa public health crisis. So kasama dyan yung panawagan natin doon sa libre na mass testing, pagsisinsin, no, pagtitiyak na nahahabol natin yung backlogs, no, pagdating sa validation ng cases, data accuracy at data integrity na kinakailangan para sa pamumuno ng kinauukulan na hindi lang data-driven, no, kundi data-informed. Nakabata yan dapat sa accurate data, yung data na mapagkakatiwalaan natin para sa mga desisyon sa ating bayan. At panghuli, no, sa lahat ng yan, sa lahat ng mga pangangailangan natin sa iba't ibang mga aspeto ng ating buhay at ng ating kinabukasan, nasa gitna niyan ang karapatan ng bawat isang mamamayang Pilipino sa kanyang kalayaan sa pananalita, sa pagpapahayag, sa ating kalayaan na mag-organisa at sa ating kalayaan na mapayapang makapag sama-sama no, para maiparating ang ating mga grievances, ang ating mga sentiments, para matiyak na ang lahat ng ginagawa ng mga tao no, sa kapangyarihan, ang ating mga lingkod bayan ay para sa interes ng publiko, para sa interes ng taong bayan, at para sa interes ng ating bayang Pilipinas. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Naway gamitin niyo itong pagkakataon para magpanday din ng Ramonian student demands. Ano ba yung mga nais pa nating maipaabot no, sa DepEd? Ano pa yung mga nais nating maipaabot sa DOH, sa IATF, kay Pangulong Duterte, sa Kongreso, para matiyak na yung kinabukasan natin ay patungo sa hinahangad natin na better normal para sa lahat. Muli, maraming salamat sa inyong lahat at magandang hapon po. Ayan. Thank you so much for that stunning speech, Miss Sarah Ay, Elago. thank you po. Yan. Meron po bang nais magtanong kay ma'am? If you have any questions or for Ma'am Elago. Sinabi ko kay John Day, bukas na lang yung ano. Miss Sarah, gusto ko lang po Yes? sanang humingi po ng advice sa'yo para po sa mga kabataan na hanggang ngayon po natatakot mag-speak up o iparating yung saloobin nila dahil natatakot po sila sa boomers or sa mga parents po nila na nagsasabing masyado pa po kaming bata at hindi po kami dapat makialam. Very apparent pa rin sa Pilipinas yung ageism. Karaniwan nadidiscriminate ang mga nagsasalita na bata at kabataan at sa batayan lang ng edad nang hindi muna pinapakinggan no, yung kanilang mga panawagan, ano ba yung kanilang mga concerns. Kasi kung may mga katanungan, ang dapat dyan ay pinagtutulungan nating sagutin o kaya nagagabayan kung ano ba yung mga dapat pa nating basahin o pakinggan o pagtalakayan no, para kung ano yung mga katanungan ay nasasagot. Lalong-lalo na ngayon, no, pinakakinakailangan talaga yung gabay dahil yung may access ngayon sa internet na karaniwan, na hindi naman lahat, no, kasi marami pa rin deprived dun sa right to internet. No? At saka yung mismong right to know, limited yan dahil sa kawalan ng access sa maayos na internet connectivity at yung mga nagmumula sa marginalized tsaka underprivileged sectors, talagang yung access nila sa information ay limitado. No? Pero marami sa atin ngayon na nasa eskwela, meron tayong access na nagmumula sa iba't ibang social media platforms. Nakukuha natin sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, sa Google, na relatively kumpara sa dekada ang nakalipas, mas mura ngayon, mas mabilis, mas meron tayong access. So, marami tayong katanungan ng batay dun sa kinukonsume natin na information. So, kaya, ang pinakamainam na espasyo para pag-usapan yung mga katanungan natin sa lahat ng mga natatanggap natin na information ay ang ating tahanan, ay ang ating eskwelahan. No, kaya ito rin ay mensahe para sa
sa ating mga guro at sa ating mga magulang, no, na pag may mga katanungan, mahalaga talaga na mapag-usapan. O kaya naman kung karaniwan kasi nakakarinig din tayo ng mga um, concerns na imbes na sagutin yung tanong, parang ang sinasabi na lang ay tumigil sa pagtatanong, parang ay, hindi mo pa dapat yan tinatanong. Imbes na i-process, no? I-process yung mismong question na meron yung mga bata at kabataan. Sagutin yung mga hows and whys ng mga bagay na nakikita at nababasa natin. So sa ganong pagkakataon, mahalaga yung mga mekanismo natin sa school na para suportahan yung mga questions ng mga estudyante. So mula dun sa ating mga homeroom advisors, teachers, yung mga club advisors natin, yung guidance counselor natin, at marami pang iba. No? So, dyan na rin pumapasok no, yung advocacy natin para sa suporta sa mga guidance counselors sa school. Kasi sa totoo lang, kulang na kulang yan. Tapos, yung compensation, may kaya pa tayong isulong para i-ensure na sila po ay maayos ang suporta sa kanila ng ating gobyerno, lalo na yung mga nasa public schools, at makapag-hire ng mas marami pa para dun sa mga malalaki ang populasyon ng mga eskwelahan. Gayon din, part po ng National Mental Health Law na tinulak ng mga kabataan, yung pagtitiyak na sa schools, meron po tayong mga pasilidad o kaya naman centers para dun sa pagtitiyak ng mental health and well-being ng mga estudyante, ng mga guro, at gayon din lahat po ng members ng education community. Tapos, yung mga sinusulong din po natin na critical media and information literacy sa loob ng Congress. So meron na niyan ang DepEd, no, yung media and information literacy subjects. No, pero nakita po natin na hindi pa lahat, kasi hindi pa ganun katoro yung nagiging pagtuturo nito sa basic education hanggang sa secondary edu. So yung sinusulong po natin ay age at development appropriate na critical media and information literacy na magtatrato dun sa mga makakabasa at makakanood bilang mga actors no, sa kanyang lipunan. So kung ano man yung nakukonsume niya na information, nagagamit din ito. No? Siya bilang pwede na magtulak ng pagbabago kung may dapat baguhin. O kaya naman kung may abuso o katiwalian na dapat labanan, siya ay empowered din no, para hindi lang makapag-react, no, kundi maging proactive na nag-aambag para masolusyonan yung mga nakikita natin kulang pa o kapos o yung mga dapat itama. So yan po yung mga hakbang natin para palakasin yung loob ng bawat isa sa atin. So karapatan natin yan, karapatan nating malaman, karapatan natin na magtanong. Mahalaga yung support mechanism no, at yung guidance ng bawat isa sa atin. Mga trusted adults din, no? Yung mga extended family natin, pwede kayong magtanong sa mga tito, tita, lolo, lola. Tapos wag din tayong matakot um, na magkaroon din talaga ng mga conflicting na mga ideas na part na ng process ng learning na maaari na hindi rin kayo mag-agree no, sa mga bagay-bagay. So, pag may mga disagreement, I think a push lang siya no, to further learn about an issue at makakakuha siguro kayo ng ganong encouragement and empowerment by getting organized. No? So kayo, part na kayo ng mga student organizations ng inyong mga councils. Sa loob ng mga councils and orgs nyo, maganda na mag-host din ng healthy space for debate and discussion on the issues we face today. Thank you po, ma'am, for the answer. Ito Thank po, you po, last ma'am. question po from Brian Kelly Flores. Ma'am, sa tingin niyo po ba hadlang sa pagpapanday ng mga kabataan ng political dynasties at mga Yung political dynasties tsaka yung mga traditional politicians, sila yung nagpapanatili ng sistema kung saan karaniwan sila lang yung nakakatakbo o kaya naman nakakatakbo nga yung iba no pero sila lang yung nakakapanalo dahil nasa kanila yung
economic resources and machinery no, to reach no, yung pinakamaraming tao na pwedeng makaboto at makakuha ng suporta sa kanila. So nakapasok din yan dun sa sistema na na pinamumunuan pa rin or mas nananaig pa rin yung kapangyarihan ng guns, goons, gold. At ngayon may bago, di ba, glitches. Kung dati daw may Panginoong may lupa, nakaraniwan yan yung mga landlords na mga mayayaman rin sa mga particular na mga provinces o lugar. Ngayon daw may bago na Panginoong may data, no? So kung paano kinokontrol ang media, ang flow ng information, ang social media platform, na para siraan yung mga kalaban sa politika, mag-engage sa character assassination, mudslinging, spread ng false information, at mag-sponsor talaga ng disinformation against progressive candidates na nakaraniwan mga kabataan yan na tinanggap yung hamon na maglingkod at magkaroon ng counterculture no, sa loob ng politika sa Pilipinas. Kasi dito lang sa atin na parang may pangit na pagtingin sa politician. Na pag sa politician, ay pag narinig yung word na politician yan mayaman. Kasi alam mo yun, nakatakbo sa eleksyon, etc. Pero pwede natin yun baguhin. At naniniwala ako, naninindigan ako, at may tiwala ako sa henerasyon natin na kayang-kaya natin no, na magsulong pakunti-kunti, no, pasulong doon sa pagtitiyak na yung mga lingkod bayan natin, nagsisilbi talaga siya para sa interes ng taong bayan. So, mismo yung pagkakaroon ng party list ng kabataan is already a testament of the power of youth na sa pagkakaisa ng mga estudyante at mga kabataan, nakayanan nila na pagsulat ng isang party list representative. Ngayon, nakakita na rin tayo, di ba, from mayors to iba pang mga public servants natin na kabataan. Pero hindi lang tayo dapat masapat dun sa kabataan. Dapat sila ay tumitindig no, kasama ng mga kababayan natin na maralita na naghahangad ng tunay at makabuluhan na pagbabago sa ating bayan. No, kaya itong training ninyo ay kasama na dun sa mga hakbang no, para matulungan at ma-prepare yung mga susunod natin ng mga leaders at kayo mismo na mga leader na ngayon. No? At malaki yung influence sa inyong mga kapwa estudyante, sa inyong eskwelahan, sa inyong community. Na para mag-influence ng brand ng leadership na para sa public service. At yung leadership na kasama at hindi nahihiwalay doon sa uplight ng napakarami nating mga kababayan. At yung hangad ngayon ng ating mga kababayan, naway makasama po namin kayo dito ang panawagan para sa mas malakas no, ng mga hakbang pangkalusugan, pagtitiyak ng suporta sa trabaho at kabuhayan, at pagtatanggol sa karapatan ng bawat isang Pilipino, at pagtatanggol sa soberanya ng ating bansang Pilipinas. Muli, maraming salamat po at magandang hapon sa inyo lahat. Maraming Yan, salamat. maraming salamat po, ma'am. So, marami pong tanong, pero gustuin man po namin entertain yung mga ibang katanungan. Papadala na lang po namin yan kay Ma'am Sara. So, ngayon po, mag-award na po tayo ng certificate. Yan. Wait po natin. Yan. For the awarding of certificate of recognition is awarded to Ms. Sarah Elago in distinct acknowledgement of her valuable contribution as guest speaker to the exclusive leadership training bearing the topic of Landscape, the Power of Youth Leadership in New Normal, given this 31st day of July 2020 at Ramon Magsaysay High School, España, Manila, signed by Christian George Epi, the project head advisor, and Ruby Ordinofra, the Araling Panlipunan Department. Thank you po, ma'am. Thank you so much, ma'am. Picture taking Thank you po po. tayo. Salamat po. Picture taking po. Pa-screenshot yan. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Sara, sa Thank you pagtanggap din ng po. Good aming luck po sa inyo. imbitasyon. Kaya natin to. Ay po. Thank you, ma'am. Opo, Yan. ingat po kayo palagi. Thank you so much. Do you Now, have anything? to Wala na siya. welcome... Ay, wala na si ma'am. Umalis na. Now, to welcome Wala na our siyang second ipa-plug. speaker for today. So, ito. Ayan. She graduated with Bachelor of Secondary Education, major in Chemistry at Philippine Normal University,
also studied her Master of Arts in Teaching Chemistry at the Technological University of the Philippines. She graduated at University of the Philippines with a doctoral degree of education major in Industrial Ed, Education Management at Technological. Please welcome Ms. Rizelle Mae D. Mendoza. Na second speaker natin. Ma'am. Oh, hello. Good Wait lang. afternoon po. Good Ayan. afternoon. Okay, so guys, to clarify lang, hindi pa po ako graduate. Okay. I'm second year student pa lang ako ng Okay. college. So, and Okay I'm po. from DLSU. So, um, so I am Rizelle Mendoza. Sabi ko nga, I am a second year college student from DLSU. I'm taking under the course Applied Economics, major in Financial Economics and Business Management. So, since estudyante rin ako tulad niyo, I want you to call me na lang Ate Riz kasi malapit. So, mamaya pag nagtanong kayo, tawagin na lang akong Ate Riz kasi magkalapitan lang naman yung edad natin. So, in-invite ako dito ni Sir Ginoong Epi para daw ibahagi ko daw kung wait lang, magsi-share screen pala ako. Okay. Sorry. Okay. So, okay. Hindi ko alam paano mag-share screen but tinanyahan ako ni Sir Epi para ibahagi ko daw sa inyo, magbahagi daw ako sa inyo ng mga tips and tricks kung paano makipag-ugnayan or mas madali makipag-ugnayan sa ibang tao sa loob ng isang organization, lalo na kung bago ka pa lang. So lahat ng i-share ko sa inyo based lang siya sa experience ko as nung sumali ako dun sa organization na kabilang ako ngayon. Yes, nababa? Okay. Wait. Okay. Am I sharing my screen na? Ayan. Kita niyo po ba? Pwedeng pasagot na lang ako kung kita niyo. Yes po, ma'am. Kita po namin. Okay. Wait lang. So, yan. Yan. So, ngayon, ibabahagi ko nung sumali kasi ako sa organization na yon, wala akong kilala, wala akong kaibigan, wala akong blockmate na kasama nung sumali ako sa organization na yon. And yung organization na yon, sobrang laki niya. Binubuo siya ng iba't ibang estudyante mula sa iba't ibang college sa DLSU. Kaya iba-iba talaga yung kultura at pag-uugali namin. So, since mag-isa lang ako, wala akong kasama, medyo nahirapan ako nung una. So ngayon, ibabahagi ko sa inyo kung how I slowly overcame that awkwardness with the people dun sa organization ko. And paano unti-unting makibagay dun sa mga tao na nandun. Pero bago yon, gusto ko munang sagutin kung bakit yung tanong na bakit natin kailangan makibagay o makiugnay sa ibang tao or bakit importante na makirelate tayo sa iba. So, lalo na student leaders tayo. So, naniniwala ko kasi na una, bilang isang student leader, importante na makirelate sa mga tao dahil isa sa mga responsibilidad natin ay tulungan at pakinggan sila. At walang leader kung walang constituents, di ba? So, paano tayo magiging leader kung hindi naman natin alam yung nangyayari sa mga tao sa paligid natin? So, kailangan natin alamin kung ano yung mga kalagayan nila sa pamamagitan ng pakikigugnay sa kanila. Second one is, naniniwala ako na behind every good leader is a good team. Para mas maging epektibo at progressive yung pamumuno natin, kailangan natin ng tao, kailangan natin ng grupo para makamit at maisakatuparan yung mga hangarin natin at mga proyekto natin na ine-envision gawin. Mas maganda rin kung meron tayong makakadamay at makakasama, di ba?
Okay. Kung sa bawat hakbang ng plano na gagawin natin. So, it's important na makibagay tayo, makiugnay sa ibang tao kasi making the world a better place is not a one-man challenge. Most of the time, group effort siya. So, yun. So, punta na tayo dun sa mga tips of tricks. Maikli lang na yung presentation na to. So, bilang sa pakikipag-ugnayan sa iba, para sa akin, ang pinaka-important na factor is yung personality mo at yung attitude mo towards to meeting other people. So, a good starter on when you want to meet people is yung have a positive attitude and personality. 'Di ba hindi naman masama if magiging mabait ka or magiging kind ka dun sa mga tao na makakasalumuha mo kasi hindi mo rin naman sila kilala. So, kailangan pag makikipag-ugnayan ka sa ibang tao, maging marespeto ka at mabait ka. Sinasabi sa akin ng tinanong ko yung mga kaibigan ko kung um, bakit nga ba daw ako relational, like bakit madali akong, tinanong ko sila kung bakit ako madaling kausapin, sabi ganun, kasi sabi nila, dahil daw warm yung approach ko. So, another tip will be, create a warm approach or gawin warm yung approach mo kapag makikipag-usap ka sa ibang tao. Kasi, doon nila nararamdaman na interesado ka at curious ka na makilala sila. So, pangalawa is initiate. Initiate, ibig sabihin ko sa initiate is, di ba, kadalasan kapag bago tayo sa organization, nagiging may awkward pa rin, meron pa rin, nagkakahiyaan pa rin na makipag-usap sa isa't isa, lalo na kung hindi mo kilala. So, as student leaders, isa ring skill to na importante na meron tayo is yung dapat may kusa ka. At kaya kapag nagkakahiyaan na, initiate the talking. Like, ikaw na yung mag-initiate na, hi, ako si Rizelle, ganyan-ganyan. Tapos, kasi kapag nag-initiate ka ng talking, dun mo makikilala yung ibang tao. At, well, okay lang naman na mahiya kasi normal lang naman mahiya. Pero, wag mong hayaan na wag mong gawing rason yun para hindi ka mag-reach out sa iba. Kasi paano ka wala kayong mapapala kung walang kikilos sa inyong dalawa. So, might as well initiate the conversation. Kahit small talk lang, find similarities among you para mas mapadali yung pag-uusap nyo. Kasi pagdating naman ng araw, mas mag-deepen yung relationship at yung connection among the people inside the group. So, initiate the conversation. The third one is be accepting and open-minded. We have to understand na, lalo na sa isang malaking organization, we have to acknowledge na iba-iba yung kultura, pinanggalingan, background ng mga tao. So, sabi nga, 'di ba, wag maging judgmental kasi pag kinloud natin yung mind natin with judgment, nagiging hadlang 'yon para mas malaya nating kausapin or i-meet yung mga people na nasa surrounding natin. Kapag ganun, mas mahihirapan tayong kilalanin yung ibang tao. Kasi nga, meron kang naiisip na baka hindi maganda. So, paano ka makikipag-ugnay kung meron kang ganong pag-iisip? So, be open-minded. Pag nakipag-meet ka, blanco lang. As in, ang ginagawa ko kasi, pag nakikipag-meet ako, blanco lang yung isip ko. Like, pag kunyari, hello, gano'n. Hindi kita kilala, di ba? Siyempre, wala akong alam sa'yo. So, yun yung nalang iisipin ko. So, wala akong karapatang husgahan ka kasi
hindi nga kita kilala. So, be open-minded na lang when it comes to meeting people para sa kalaunan ng panahon, mas mapapadali yung pagkikilala niyo sa isa't isa. Next one is, ang bilis ko lang, be sensitive. Ito, importante to lalo na ngayon na iba yung sitwasyon natin. We have to be sensitive. Kailangan mong pakiramdaman yung kapaligiran. Pag physical contact, madali ito makikita kasi makikita mo yung action ng tao. Pero ngayong nasa new normal tayo, like virtual lang usually yung way of communication natin, pwedeng mas kailangan natin mag-effort na makiramdam sa iba. Pwedeng lalo na kapag nakikipag-usap ka, kailangan mong i-observe yung maybe yung mukha ng tao, kung okay lang ba or tama ba, fit ba sa vibe niya yung pinag-uusapan nyo. Kasi minsan kailangan rin natin mag-adjust lalo na dun sa pag may kausap tayong hindi natin kilala. Kailangan nating i-adjust yung pamamaraan natin para mag-swak yun dun sa personality ng iba. Pero, dapat hindi natin kakalimutan rin yung personalidad natin. So, yun, be sensitive na lang to the reactions of the people around you. Kasi kadalasan din hindi naman same yung mood lagi ng mga tao. So, yun, be understanding na rin. Kasi hindi rin naman pare-parehas yung sitwasyon natin. So, next is tricks kung paano natin ma-apply yung relational skills natin. Lalo na sa organization. Pag nasa organization tayo. One is to be active. Maging aktibo dun sa mga proyekto ng organization or maging aktibo lang sa pag-attend, hindi lang sa attendance or sa basta maging aktibo sa in a way na nag-share ka ng opinions mo, basta don't be afraid to share your opinions to the organization kahit baguhan ka lang. Kasi nung nagsimula ako sa organization ko na yun, kahit wala akong kakilala, parang iniisip ko na, yung mga opinion ko, it also matters. Parang importante rin yung naiisip ko at baka makatulong pa to. E di, i-share ko na lang. Kasi para rin naman sa ikabubuti yon ng buong organization at para rin yon sa self-development mo. So, be active as much as possible. Yun yung advice ko. Lalo na make your presence be known kasi it would also become an avenue for you to to widen your platform as student leaders. Kasi kapag hindi ka naging pag hindi ka naging aktibo, hindi ka mararamdaman ng mga tao, lalo na kung malaking organization. Hindi ka nila mararamdaman, hindi nila makikita na nandun ka pala. So, pag ganun, hindi nila makikita yung potential mo as a leader. So, share your thoughts from time to time, especially kahit pagbago ka. Huwag kang mahihiya na mag-share kasi doon mo rin mabubuo yung credibility mo as a student. And most of the time, pag nagiging active ka sa organization, doon ka nabibigyan ng opportunities to lead and to have a bigger scope din. Like, lumalabas din yung scope mo outside the organization. Kasi syempre, pag organization, may connections rin yan. So, pag naging aktibo ka, doon ka nare-recognize ng people din. So, next one is to take on opportunities. Syempre, pag nakilala ka na, or like, pag nakita mo na yung, paano ba? Pag kilala mo na yung mga tao, syempre, mas
pag mas nakakonect ka na, nakipag-ugnayan ka na sa tao sa organization mo, syempre, mas makikilala nyo yung isa't isa. Tapos, merong mga opportunities na dadating sa'yo. And advice ko is to seize every opportunity that would come your way. Kasi, lalo na student leaders tayo, there are visions that we want to do. There are goals na we want to achieve. And yung opportunities na mabibigay sa atin, if kinuha natin yun yung magiging way para magawa natin yung mga vision natin at yung mga gusto nating gawin para sa, lalo na kunyari kung may advocacies tayo, may personal advocacies tayo na we want to share to other people. Sa mga opportunities na nabibigay, minsan doon rin natin nagagamit natin yung opportunities na yon para maipaglaban or maisagawa yung mga gusto nating gawin for our advocacies and goals as leaders. And it is also a good way. So if you get opportunities na binibigay sa'yo, it is also a good way to develop your skills as a leader. Kasi pag may mga projects na mabibigay sa'yo at ikaw magli-lead nun, matetest doon kung paano mo ma-delegate yung task mo or yung matetest doon lahat ng leadership skills na meron ka. And mas ma-develop mo yun doon. Tapos, the opportunities that we get is another means or avenue for us to meet more people. So, doon, mas ma-develop pa rin natin yung relational skills natin o yung pakikipag-ugnayan natin sa ibang tao. So, I mentioned earlier yung delegational skills, which is an important skill ng isang leader. So, sinabi sa akin na I have to share din with you guys yung delegational skills. And ngayon na meron na tayong connection at ugnayan sa ibang tao, and meron na tayong opportunities na isagawa yung mga proyekto or advocacies natin, sa school man yan or sa community, bilang isang leader, gusto natin malaman paano natin i-delegate or hahatiin yung trabaho para mas maging efficient at maayos yung dalay ng proyekto. So, etong part na to, tips lang to, based lang rin siya dun sa mga ginagawa ko usually kapag meron akong nililid na project dun sa organization or kahit sa school works lang. And these tips, kaya siyang i-apply kahit outside school, which is very important kasi, which is nice kasi as student leaders, we also have a responsibility not only sa school but also sa community. So, paano natin madedelegate? Number one is to recognize the strength and weaknesses of your team members. Kailangan natin i-acknowledge na yung mga nasa team natin, like nasa grupo, kahit yung sarili mo, merong mga sari-sariling strengths and weaknesses. So, ang ginagawa ko kasi, minsan pinakikiramdaman ko na lang or minsan tinatanong ko yung mga team members ko na alin dito sa mga task na to yung kaya mong gawin or alin dito sa mga task yung baka mahirapan kang gawin. So we have to make sure na matitake into consideration natin yung mga strengths and weaknesses ng mga members ng grupo. Kasi magiging paraan yon para kapag nagbigay tayo ng mga trabaho, mag-delegate tayo ng mga trabaho, mas malalaman natin kung sino yung pwedeng gumawa ng ganito, kunyari creative ka, pwedeng ikaw yung gagawa ng creative materials, kunyari magaling siya magsulat, siya pwedeng gumawa ng script, ganyan-ganyan. We have to see then kung yung mga weaknesses nila para as a leader, we could easily help them, like, and guide them para mas madalian sila or mas mat-guide natin sila sa paggawa ng mga trabaho.
syempre, like, hindi lang naman yung team members yung may strength and weakness. And as leaders, meron rin tayong strengths and weakness. Kasi may notation kasi na kapag ikaw yung leader, kailangan ikaw yung gagawa ng lahat ng trabaho, which is a big no-no. Meron ka ring strengths and weaknesses as a leader. Like me, kunyari, isa sa weaknesses ko is public speaking, but still, uh, I I manage to help other people, ganyan ganyan. Parang you still have to recognize na meron kang limitations as a leader, and you have to recognize na yung members mo rin may limitations. Second one is to encourage everyone to share their ideas and opinions. This one is very important kasi we are the youth, and our opinions and ideas are very powerful, especially ngayon. And we have to see na lahat ng tao ma-share yung opinions nila. We have to be open to the ideas of other people as well. Kasi minsan, dun lahat ng tao meron silang na magandang maiaambag na idea na hindi pala natin maiisip as leaders. So, we have to encourage na lahat ng people ma-share yung ideas nila para sa ikauunlad nung group, nung proyekto na isinasagawa natin. And pero kasi yung problema dito is nahihiya yung mga tao na i-share yung ideas nila and opinions nila, or kahit yung mga questions nila especially dun sa mga leaders nung proyekto. So we have to approach them talaga na what I do kasi is I approach them talaga na meron ka bang idea, or meron ka bang opinion kung paano mas mapapaganda natin tong part na to, paano natin mas dali ito, ganun. Minsan kasi meron, as kahit tayo yung leader, hindi natin naiisip yon. And if we encourage other people to share their ideas, malalaman magkakaroon tayo ng idea kung paano mas mapaayos yung proyekto. So, we also have to be approachable when it comes to encouraging other people to share their ideas. Kasi nga, nahihiya sila. So, kapag hindi sila, natatakot sila, ikaw na mismo yung mag-initiate na magtanong. The third one, we have to make sure na everyone has a task to do. So, yun nga yung point ng delegation. Delegation is to make sure na as a leader, hindi lang ikaw yung gagawa ng lahat ng trabaho. Hindi lang isa or dalawa sa team members mo yung gagawa ng trabaho, kundi yung lahat ng tao na bahagi ng proyekto na yon ay gagawa at gagalaw. Usually sa mga schoolworks, ito yung nagiging problema. Diba, meron tayong concept of freeloaders, or yung walang ambag, ganyan. So as student leaders, we have to ensure na and to monitor na lahat ng membro ay may ginagawa. And if a tip lang para to ensure na lahat ng tao na sa grupo ay may ginagawa is you have to check up on them, like chat mo sila na, hey, kamusta na yung ganto, ganyan. Medyo mahirap yun, lalo na mahirap yun kapag malaki yung proyekto, pero it's gonna be helpful then kahit mahirap. We have to do it as leaders, kasi we want to make sure na magagawa natin yung proyekto natin ng maayos. Kasi every job is important. So, pag merong isang hindi gumawa, maaring maging malaki yung epekto nun dun sa proyekto na ginagawa natin. So, kailangan talaga ng deep monitoring. And we have to make sure rin na lahat ng miyembro ay mabibigyan ng trabaho. Kasi nga, it would also contribute to their growth.
Kasi ayaw naman natin na tayo lang yung mag-grow as a person. But we want them rin to grow kasi it would help them develop their skills as well. So next one is be helpful. Ito, be helpful in a way na kapag may problema yung mga tao, especially yung mga team members mo, pag may problema or may kailang mahirap gawin, dapat ready ka to help them. Help them not in a way na ikaw gagawa ng trabaho nila, but guide them to accomplishing their work. Kasi minsan pag helpful ka, ito rin, magko-contribute yung pagiging helpful sa pag-establish ng warm environment na and a friendly environment dun sa project na yon. So, kasi kapag nakapag-establish ka ng friendly environment dun sa grupo mo, mas mapapadali rin yung trabaho mo and mas mag-e-enjoy yung mga tao gawin yung mga ginagawa nyo. And kapag syempre, 'di ba, pag nag-e-enjoy ka, mas gaganahan ka at mas mapapaganda niyo yung outcome ng proyekto niyo. Next is be patient and understanding. So, etong part na to, important siya sa delegation kasi it's also how you manage your people. So we have to be patient and understanding kasi syempre meron rin, hindi naman sa lahat ng pagkakataon magkakasundo yung mga tao dun sa loob ng proyekto or ng organization. So we have to be, yung approach dapat natin kapag nagkakaroon ng conflict sa internals natin or sa loob ng grupo, kailangan hindi mo sila tatarayan, um, hindi mo sila aawayin. You have to be patient and talk to them ng maayos kasi wala namang mapapala kung aawayin mo rin sila. Mas magkakagulo lang and yung environment mas magiging cold and yun nga, 'di ba gusto natin friendly environment. Kapag may conflict tapos inaway mo pa lalo, mas mahihirapan ka lang tapos maiiba lang yung environment ng grupo. So you have to deal with conflicts with patience and understanding. You have to hear out then. Important yon to hear out yung mga ideas and arrive at a consensus. Consensus is ibig sabihin kung saan lahat nag-agree. So, yung to summarize lang this, lahat ng sinabi ko, ito talaga yung pinaka-main important that would summarize lahat. Ito yung pinaka-important na gusto kong matutunan nyo. Is matutunan nyo when it comes to being relational and delegational. And as a student leader in general, is to be kind all the time. Kasi nga, if you're kind to everyone, people would find you warm. Yung mga tao, maglalapitan ka. Kasi nga, syempre, sino ba namang tao gusto lumapit sa mga tinatarayan sila, di ba? So, you have to be kind all the time and be respectful kasi syempre, we have to respect na merong pagkaka-different sa atin and we have to treat people lang talaga with respect kasi yun yung mas magbibigay sa atin as mas magpapadali sa atin sa pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Next one is see the importance of every individual. Most people kasi ngayon nakakalimutan nila na every individual is special. Kaya minsan nali-leave behind yung mga tao. So I advise na we have to see the importance of every individual
we have to respect yung individuality nila. Kasi sa organization ko, meron kaming core value of individuality and sense of family. So I see that connection dito sa see the importance of every individual kasi nga meron tayong pagkakaiba, pero kahit ganon, we have to recognize na kahit iba siya sa atin, iba sila sa atin, meron din silang importance, especially importance as an individual. Dito rin natin mabubuo yung inclusive. Pag nakita rin natin yung importance of every individual, dun rin natin magagawa yung inclusive growth. So yung um, mas mapapadali yung pakikipag-ugnayan natin. At yeah. Third one is always be ready to respond to the call of times. Inad ko to kasi yun nga, as individuals, meron tayong sari-sariling advocacy and we have goals na we want to achieve para sa ikabubuti ng especially ng community natin. And especially now, merong situation na meron tayong mga problems and crisis na kinakaharap as nations. We have to be alert and be ready all the time dun sa mga kailangan ng action. And I also added this kasi gusto ko na isa siya sa motto. Hindi siya motto, pero like belief ko in life na as student leaders, we have the responsibility to help address yung mga concerns na kinakaharap natin, especially sa community. Kasi nga, di ba, as the youth, we have great power to change our future. Ganyan. Tapos, second to the last is never forget your sense of responsibility, especially when delegating the task. You have to, kailangan mong alalahanin kung bakit ka nga ba nagli-lead as student leader. Huwag mong kakalimutan na meron kang responsibility as an individual. Kasi yun rin yung reason, yun rin yung magdadrive sa'yo or magmo-motivate sa'yo na to grow more as a leader. And it would, kapag nakalimutan mo kasi rin, if yung sense of responsibility mo, minsan nakakalimutan mo na rin yung constituents mo. So, you have to remember kung bakit ka nga ba nagli-lead. Why? Bakit ka nga ba nagsaserve ng other people? So, and lastly, which is what I want to highlight talaga, is that leaders work and grow with others. So, hindi lang leaders ang nag-grow as individuals. You are a true leader if you grow with the people you are with. If you also push people to grow with you, hindi yung dinadrag mo yung people pababa pa. But you as leaders, you have to make sure na it is not only you, hindi lang ikaw yung nagbe-benefit, but also yung mga tao sa paligid mo. Kasi yun rin naman yung goal natin as yun rin naman yung goal natin as leaders, is that nobody would get walang maiiwanan, kasi walang maiiwanan at walang madadrag pababa, but to
since we want progressive leadership, we want everyone to progress and grow. So, ang bilis ko ba? So, yun lang naman. So, yes. I for clarification, I want kasi na more on the question and answer na lang kasi yung mga sinabi ko kasi they are only based on what I experience. So I want to encourage you rin to ask questions sa akin kasi hindi ko rin naman alam kung um, same ba tayo ng situation or environment na ginagalawan as student leaders. So maybe if you can ask questions sa akin para makabigay ako din ng advice sa inyo. Thank you po, ma'am. So, yun nga po, magpo-proceed na po tayo sa question and answer portion. Ako, I agree kay ma'am na leaders work and grow with others talaga. So, Ramonians, drop your questions below so that may clarification tayo. But while we're waiting for their questions po, pasensya na po rin sa credentials. Opo, It's sorry okay. po. Okay lang. Okay lang. Sorry po talaga. Okay lang. mistake Okay lang. Sorry, ma'am. Ate lang. Ay, sorry. Ito po, from Leroy Leoncio. Ma'am, should there be a limit to show talk, to how talkative one should be? I find that is weakness. So, minsan kasi, diba, isa sa advice, sa tips ko is, yung be sensitive is, you have to learn to adjust dun sa vibe ng kausap mo. Minsan kasi, nag-iiba yun, depende dun sa kausap mo. Minsan may mga tao na ayaw pala makipag-communicate ng sobra-sobra. So, kailangan maging observant ka dun sa, kunyari, kasi lumalabas yan sa mukha eh. Like, kapag ayaw niya na makipag-usap, yung kausap mo, lumalabas yan sa actions nila as individuals eh. Tapos, kapag na-feel mo na yun, dun ka mag-a-adjust kung kailangan mo na bang i-tone down yung pagiging talkative mo, ganyan, or minsan kasi meron rin mga tao na gusto, madaldal rin yung kausap nila. So, you have to adjust depending dun sa kausap mo. And paano mo malalaman mo yun kung kailangan mo mag-adjust by observing yung people na kausap mo. Like, kunyari ako, meron akong kausap na kahit ngayon sa chat, kasi usually ngayon chat lang yung ano natin eh, yung way of communication natin or like video calls. So, mararamdaman mo rin naman kahit sa chat lang kung ayaw na makipag-usap, di ba, ng tao. So, kapag ganun, maybe you need to limit na kung yung yung pagiging talkative mo. Kasi kapag pinush mo pa ng pinush yun, baka ma-off lang sa'yo yung tao at baka like magkaroon ka lang ng impression sa kanya. Thank you so much for that answer, Miss. Ito tayong makaramdam. Yan, Zaira. A Oh, okay. question po from Alyssa Arbes. Ate Riz, Okay. paano po matataasan yung confidence when it comes to leading? So, as an individual, I admit na sa katotohanan lang, ako rin hindi ako ganun ka-confident when as a person. Pero what pushes me to increase my confidence is that kapag iniisip ko na lang na kapag hindi ko ginawa to, malaki yung mawawala sa akin. Malaki yung mawawala na hindi ako magkakaroon ng chance to develop myself, to improve my leadership skills. So, important na yung mindset mo. Like, syempre, di ba, minsan nakakahiya talaga, mahirap kapag hindi kapag mahirap talagang issue kapag yung
nahihirapan ka maging confident eh. So, my advice would be is you have to set a mindset na once you're faced na with the situation, um, isipin mo na lang na makakatulong to, like as an aspiring leader, makakatulong to sa pag-develop ko at pag-grow ko as an individual. And kunyari, minsan kasi reason rin kung bakit hindi tayo nagiging confident sa pagli-lead natin is natatakot tayo magkamali. So, yun na lang, isipin mo na okay lang magkamali and bigay mo na lang talaga yung effort mo. Tas kung hindi nila magustuhan yun, at least you know na next time kung paano mo i-adjust yun. Oh, clear ba? Or medyo malabo pa rin? Okay na po. Thank you po. So, last question from Brel Kelly Flores. At Therese, paano po masasabi ninyo sa ikaw na magaling mindset ng mga Pilipino? Okay. So, this is, it's very evident pa rin sa culture ng Pilipino yung smart shame. Di ba smart shaming yun? Like yung, di ikaw na magaling, di dami mong alam, ganun, di ba? What I can say about that lang is, people have the right to, no, I mean like, as yung person na binabash or like ginagano ng mga tao, isipin mo na lang na I have the right of my opinion. Meron akong right para ipakita kung ano yung potential ko. At parang i-shut out mo na lang yung mga tao na ganun kasi hindi nila, like, insecure lang sila sa'yo, to be honest. Pero, yun, yung mga tao, sa mga tao naman na nagsasabi na nagsa-smart shame, wala silang karapatan to smart shame, I think. Kasi karapatan ng tao na yon na ibahagi yung opinion niya kahit smart man pakinggan yung sinasabi niya. Karapatan niya yun magsalita. So, respeto na lang talaga kailangan. At minsan nga, di ba, dapat mas ina-acknowledge pa natin yung mga tao na magaling. Kasi nga, magaling sila. So, dapat hindi sila sinishame. Instead, dapat nire-recognize yung abilities nila. Thank you po for the Thank you po. answer. Yan, yung mga nagsa-smart shame dyan. Sabi nga po nila kapag sinabihan ka raw ng, ikaw na magaling, ang isagot mo raw po sana ikaw rin. Totoo. Pero yun. Sadly po, yun na po yung last question. And Ramonians, if you do have more questions for Miss Rizelle, ipadadala na lang natin sa kanya. Okay, go lang. Sige. Let's proceed na po sa awarding of the certificate. Yan. Yan. For the awarding of the certificate of recognition is awarded to Ms. Rizelle Mae D. Mendoza in distinct acknowledgement of her valuable contribution as guest speaker to the exclusive leadership training bearing the topic of landscape, the power of youth leadership in new normal, given this 31st day of July 2020 at Ramon Magsaysay High School, Espana, Manila, signed by Christian George Epi, the project head advisor, and Ruby Ardenofra, the Arling Kalipunan Department. Thank you po, ma'am. Ayan, Thank thank you you. po, ma'am. Sure tayo. Picture taking po tayo. Screenshot niyo po. Ako ba? Ayan. Yung viewers na lang po. Yan. Thank you po again, ma'am. Okay. Thank you. Ayan. Anything to... Ay, wala no. Thank you po. Anything to plug po, ma'am? Do you have anything to Social plug media po? accounts or what? Do you have Ma'am, anything to nakamute plug, ka Miss po. Rizelle? Wala naman. I just want to say na stay safe, everyone.
Kayo rin Bye. po. Stay safe lahat sa lahat. Ingat kayo. Opo, God Bye. bless po. God Ayan. So, Yan. we will proceed na to our third speaker. Okay na ba? Sa third? Okay. He's currently a founder of Online Bayanihan since 2013. He's a founder of PUP Students Party for Equality and Advancement of Knowledge, PUP Speak. Currently, a National Executive Board member, Education Network, currently a National Council member of United Nations Civil Society Advisory Committee. He's a founder of Solidarity for Environment Education, Protection and Development, presently a youth coordinator, Global Call to Action Against Poverty. He's an advisor of teacher and educators advocating for change. Presently, the advisor of Central Student Council at Polytechnic University of the Philippines, and many more. Let's welcome Mr. Dhel Pulanco. Sir Dhel, Sir, diyan ka na po ba? let's wait. Let's wait for Sir Wait Dhel. natin po, sir. So, ayan, halfway through na tayo ng ating program. Lapit na po tayo. Ay, nawala ulit, sir. Okay. Ayan, nawala mo na si Sir. So, Ramonians, alam naming nakakabitin yung Q&A. Kaya yung mga questions Kasi, nyo, we will make sure na ipadadala na lang natin yun sa kanila. At yes. Kasi, ipopost na lang siguro sa page ng CIC or ng SSG yung mga sagot sa katanungan ninyo. madami tayong speakers today. Mm-hmm. Si Sir yung third and may last speaker pa tayo mamaya. Then, Ayan, so magkakaroon hintayin tayo muna ng natin si Sir. solidarity speech ng mga student leaders natin. Yes, kaya stay tuned. Maraming salamat. Dahil hanggang ngayon, talagang sinusuportahan ninyo yung exclusive leadership training. Imagine, nasa last episode na tayo. Yan. Tingnan natin. Mag-thank you kaya muna tayo sa ating mga sponsors habang Ah, ah. tayo. Mag-thank you na lang muna tayo sa sponsors. Okay, wait natin yung kay Boss John. Si Gina May. At si Gina Ayan. May, yan. Let Thank us you, thank gold to our gold sponsors. sponsors. Screen cap. Yan, Philippine Society of Sanitary Engineer. Thank you po. Is Philippine Daily Inquirer. Gold sponsor din yan. And last, Mr. Ray Gonza. Yan, thank you sa ating gold sponsors. Next is our Ayan, mga silver bigati. sponsors. And Zaira. We have Miss Armelin Bonzon, Daisy Redonya, Dr. Salfa Villa, Lester Elorde, Carl Villania, and Mr. Fernan Bermijo. Yan. Also, Almira Rabaca, June Martin, Bessie Obrick, Christine Avitan. Yan, Ayan. now yung bronze sponsors natin, ayan po sila. Yan. Maraming salamat din sa bronze sponsors. Okay. Yan, proceed na po tayo. Nagbabalik ang ating guest speaker. Yan. Ayan. Okay, wait lang po natin. Baka nagkaka-problems sa internet. Since umuulan, lakas ng ulan. Sir? Okay, nawala ulit si Sir. Ano pa ba pwede natin gawin? Okay. Pakita. So, Wala ipa-plug si ko na lang Sir. muna yung gulayan. Okay, so Ayan, go sige. Zaira plug. Ini-encourage pa rin namin kayong sumali sa gulayan at pitasan from home. Maaari kayong manalo ng 1,000 pesos sa simpleng pagsali. Ayan. Talagang
sabi nga nila, easy money. Magtatanim ka lang, i-video mo lang, and kung papalarin, maaari ka nang manalo ng 1,000 pesos. Oo, Kaya kailangan natin hinikayat, ngayon yan. oo, pang-load, panood sa StreamYard. Ang Shopee, charot. Kaya sali na kayo. Sino mga gusto magpa-shoutout dyan? Shoutout natin, shoutout. Gabriel, yung president namin. Antayin niyo mamaya. Si Gabriel Kim. Oriana, yes. Kudos to the host. Annyeonghaseyo. Wash hands daw, sabi ni Johan Flores. Maghugas ng kamay. Okay. Ang angas pa, yan pala yung mga lumalabas kapag nag-send ka ng sticker. Heart. Ayan. Talagang hindi man na-appreciate ng iba, super laki ng may tutulong sa atin itong exclusive leadership training. May comment dito si si Kuya Leroy. Ayan, sabi niya, I really like na palagi akong naaatake sa mga leadership trainings. The webinars force me to correct my mistakes. Yeah. Meron din dito si Eliza, Andrea Arguez. This leadership training is really helping me improve myself. Good thing I joined. Yan. Tamang desisyon talaga yan. Tamang desisyon. Yan, kahit hindi na-appreciate ng lahat. Ito. Si Shout out. Antoinette. May pa-good vibes. Shout out daw. Zaira, sabi ni Maria. Shout Ako out lang sabi to. ni Axel. Wala di cakes. Siya lang daw yan, Ako B. lang to. Boss Zaira. Okay. So, hintayin pa rin natin si Baka Sir. may gusto kayong tanongin kay Zaira, sasagutin niya yan. Ay! Shout out mo ko, Ilaria. Ay, grabe naman si Zaira. Ang daming fans. Ako lang to, guys. Nakikita ko na yung future si Zaira. Future SSC president. Yes. Ayan, dapat di talaga exclusive tayo para panood mo. In my opinion, bakit nga ba exclusive yung natin yun? Kasi, bakit nga ba? Fresh nyo yung dahil. Thank you po. Ganun pala lumalabas sa emoji. Paano ba yun? Ano yung ginagawa? Eto, tatandaan niyo to yung sinabi ni Congresswoman Sara Elago, yung ambag. Aksyon, mobilisasyon, boses, advokasya, at ginagalingan. Yan. Tatandaan niyo yan. Yang ambag. Sa Comment second nyo nga speaker naman, sabi niya, leaders work and grow with others. Yan. Kami lang, dito na ayan, Sir. yan si Sir. Hi, sir. Ready na po ba tayo? Okay. Hi, ayan. Sir. Good afternoon po. Nakamute po kayo. Sir, nakamute po. Naririnig niyo po kami? Hello? Ayan. Yes, ba? Yes, sir. Hi, sir. Good afternoon po. Good afternoon po. Dinig po? Apo. Yan, let us proceed na po sa talk, sir. Dinig po, sobrang dito ngayon. Sorry. Hello? You can proceed with your talk na po, sir. Hello, dinig po? Yes, sir. Naririnig po namin. Hello, dinig po? Okay, go to start na po, sir.
Ayan. Bakit ako Nawala si Sir sinalalayan? Len? Nawala ulit si Sir. Hehe. Okay, ayun. Mukhang mahina ang net ni Sir ngayon. Dahil umuulan. Yes. Kamukha niya si Sir Jomar ng Filipino Department. Lagi, kasi sa layout ako hindi ko alam. So, wait ulit natin si Sir kasi mukhang may problem yung audio ni Sir. Hindi tayo ata narinig kanina. Ayan. Basta Kami ulit lang, tayo comments. Ayan. kami lang ata yung na-start. Kami lang ba yung super nagadaan kay Miss Elago? Oo, super na starstruck ako kasi ang ganda ni Ma'am, super. Hindi lang maganda, brainy pa. Hindi natin maabot. Di ma-reach. Sarah lang malakas. Sarah E. o Zara Sarah lang G? malakas. Ay, both. Tala and Congresswoman. Sayo ko naman dyan, Zaira, bang wala pa. Okay. Ano bang mga comments mo? Ayan. Mag-share kayo Zaira. ng mga natutunan nyo. Ano bang gusto nyo sabihin? Okay, nandito na ulit si Sir. Ayan si Sir. Yes, Sir. Okay na po ba yung connection? Let us wait na lang. Okay, Sir. Mukhang mahirap talaga ngayon lalo na tumulang. Sobrang lakas. So, ayun. Mag-share it na lang tayo. Sabi ni Riz. Ay, yun na si Ayan Sir. si Sir. Okay. Good to start na po tayo. Bigyan na natin yung floor kay Sir. Hello. Ayan. Naririnig ko. Hi, Sir. Good to go na po. Hello, Tina. Apo. Apo. Okay na? Opo. Mukhang may I mean, technical difficulties yung si Sir. So, ayun na ulit si Sir. nawawala pa din? Okay, ready to proceed na po ba tayo? Nawawala pa rin? Oh, sorry. Yan, okay na po Sir. Mukhang stable na po siya. We will now give the floor to Sir. Okay na? Yes po, Sir. Hello? Okay na? Opo, you can proceed with your talk na po. Okay. Ayun, good afternoon. Sorry, sobrang hina ng connection sa ulan. But again, thank you for the invitation. Thank you kay Sir Epi. In-invite niya ako na magbigay ng talk about power of youth leadership. Actually, marami na na-discuss kanina yung mga naunang salita. Pero siguro, ang share natin, of course, may kanya-kanya tayo yung share about our leadership. Power of leadership, paano may yung leadership. Siguro itong ang mabibigay ko ng natip is be sincere. Sabi ko nga, medyo marami-rami na tayong mga natin ng mga leaders, and lagi ko sinasabi sa kanila that sincerity is the key for a good leadership. Pag hindi ka kasi ganun ka-sincere, kung hindi ka sincere sa ginagawa mo, sa advocacy ninyo, medyo mahirap, no? Lalo pa, maraming mga leaders ngayon, yun yung issue, no? Hindi naging sincere, hindi naging consistent. Nakakatuwa kasi, pinag-usapan natin yung very timely amidst pandemic kasi yung bansa natin talagang naghahanap na yung taong bayan ng maayos na leader. Isang leader na merong sincerity at isang leader na merong
consistent sa kanyang mga sinasabi. Ah, Siguro kailangan maunawaan din natin na yung leadership, no? Yung marami kasing mga leaders, no? Na ngayon napuput into question. Marami kasing syempre maraming magaling na magaling, no? At yun yung nakakatakot din, no? Kasi maraming matatalino pero hindi nila nauunawaan talaga yung bagay. Again, magkaiba yung naiintindihan sa nauunawaan. Yung kailangan yung leader marunong magano no? Marunong magbigay ng simpatya or ng empathy, sympathy and empathy doon sa kanyang mga nasasakupan, sa kanyang pinungunuan. Napapanahon siya ngayon kasi uh, parang yung mga kaliwat ng mga nakikita natin mga problems, no? Mga incompetence, incoherent policies ng administration, it's because they lack empathy. Parang hindi grounded yung kanilang hindi grounded yung kanilang mga recommendations dahil hindi naman talaga sila nag-grassroots organizing, hindi sila talaga hindi talaga sila bumababa sa kanilang ivory tower. Uh, Again, sabi ko nga, no, kanina nag-usap kami ni Epi kasi medyo late na na-remind sa akin. Pero sabi ko nga, anytime na merong opportunity to discuss, opportunity para mag-share, ay good luck natin yung opportunity din. Why? Ako personally, hindi na ako nakakita ng malaking hope sa mga leaders natin sa ngayon. Ito, sineshare ko din sa mga leaders na tinitrain ko sa ngayon, no? Yung mga nag-undergo ng mga trainings amin, lagi ko sineshare sa kanila. Ako personally, hindi na ako hopeful sa natin sa mga leaders natin ngayon. Why? Imagine niyo na lang yung mga leaders natin ngayon ay alas matanda na, no? Ayoko man sabihin, no? Pero lahat naman tayo tatanda, mawawala. Yung mga leaders natin na matatanda ay kukunin na lang ni Lord, ay magnanakaw pa. No? Imagine niyo na lang, no? Mga leader natin na wala na naitulong sa bansa natin kundi korupsyon, ay patuloy pang magnanakaw kahit sa sila ay walang redemption. So sinasabi ko nga kay Epi, ito yung time, no, para i-create natin yung magandang kinabukasan kasi hindi natin ito aasahan sa mga leader natin. And we really need to invest on our youth. Kasi kung ano yung magiging perspective, kung ano yung magiging pananaw, viewpoint ng ating mga leaders na ngayon, na magiging futures natin, magiging future leaders natin, ay siya yung magiging aanihin natin in the future. No? Sabi ko nga, kung ano yung tinanim natin ngayon, siya rin aanihin natin bukas. Tulad ng, kung ano yung tinanim nila Rizal, nila Bonifacio, nila Mapini, yung time nila, tinanim nila yung diwang makabayan, no? Diwang palaban sa mga nandaraha sa ating mga kababayan ng panahon nila. Kaya inanin natin yung isang society na relatively ay may freedom, no? Bagamat hindi pa talaga totally tayo lumalaya. So marami tayong magagawa. Siguro pwede natin pagsimulan ito yung kailangan lang natin maniwala. No? Sa deep crisis na meron tayo ngayon, kapag hindi tayo maniwala, lalo yung mga leaders ngayon na meron tayong magagawa, kung hindi tayo maniniwala na kaya natin baguhin ito, wala talagang mangyayari. So, lahat yan magsisimula doon sa pananaw na may magagawa tayo, na kaya natin baguhin. Sabi nga ng isang sikat na bayani din, no, sa Cuba, si Che Guevara, be realistic, demand the impossible. Kasi during their time, imposible mapatalsik yung isang fashion party in PUP now.
Uh, Kami rin yung pinakabatang organization political parts of PUP, but we were able to at least no maging part ng history ng PUP. Yung 2014, merong isang bill, i-share ko lang yung experiences, merong isang bill na talagang halos hindi makapaniwala yung mga estudyante kung mapapalis pa ito dahil ang daming na madikit sa administration ng PUP. Ang daming ginawa ng mga naunang estudyante pero walang nangyari. Kahit pa maraming corruption na nangyayari, very dictator yung type of leadership. Imagine niyo college week, tapos on the spot, no, after 3 months na pinaghirapan ng preparation on the spot, dahil hindi niya lang nagustuhan yung preparation, ipapahinto niya. And for so many years na wala ng college week. No? Then, nagkaroon kami ng planning, pinag-usapan, tinanong ko lang naman yung mga leaders, kasi graduate na ako time, tinanong ko lang naman yung mga leaders ay, gusto niyo bang baguhin yung system? Ayaw natin siyang sa pwesto, no, dahil ayaw naman natin sa kanya bilang team, no? Because we really want change. Doon magsisimula kailangan ng pananaw na kailangan may baguhin. At yung pananaw na kailangan may baguhin is because we understand that there's something wrong. So, kapag naunawaan natin na merong mali, merong tayong kailangan baguhin. And, fast forward, up to date, sa ngayon, wala na yung team. No? And may panalo po natin yung student council at maraming napagtagumpay yung organization. At that time, yung mga campaign ng mga estudyante, especially sa student sa state universities and colleges, is yung halos taon-taon na pagtataas ng tuition. At ito, parang taon-taon na lang, laging panta na magtataas ng tuition sa Philippines, hindi rin nakamagtas yan. So, anong ginawa namin? So, pinag-isipan namin bakit magkakaroon ng pagtataas ng tuition. It's because PUP ay kulang sa budget, ganun din iba't ibang state universities. So, noong 2015, or 2016, sorry, nag-engage kami sa budget policy. No? We're part of Social Watch Philippines, budget ABI, Alternative Budget Initiative, then we propose an additional 14 billion budget for education. Sadly, hindi approve yung 14 billion, pero ang approve is 8 billion, no? But that 8 billion approval from the Senate and Congress ay naging cost para magkaroon ng free tuition fee ng second sem in 2016. So, na nakita namin, so posible pala magkaroon ng free tuition fee, tinuloy-tuloy namin. So, pinag-isipan natin, kailangan mag-institutionalize. At paano magiging institutionalize? Of course, we really need to engage the legislator. So, kailangan magkaroon ng legislated free quality tertiary education. That's why we push for UWACTEA, universal access to free quality tertiary education, together with other organizations at saka mga student leaders. So, na-push natin. I mean, dati parang imposible magkaroon ng free tertiary education, pero ngayon, we were able to have it. Of course, there are still loopholes, marami pa rin mga kailangan ayusin. That's why, tuloy-tuloy yung engagement, kaya kailangan mag-engage system. So, yun yung mga ginagawa natin na mga po pwede gawin. So, kailangan mag-isip ka lang muna na ano yung mga pangangailangan, ano yung problema, na tayo hindi na rin kasi tapat yung pagiging leader na puro rants, no? Or yung pagiging leader na puro reklamo. Sinasabi ko sa mga bagong student ng mga leaders, bagong mga leaders natin, i-propose, you need to propose. Hindi pwede, ayaw namin yan kasi ayaw namin yan. Ayaw namin yan at ito yung bago namin. So, kailangan talaga nag-aaral din. Yung mga leaders hindi po pwedeng sloganeering, hindi po pwedeng nakikipagbagan lang. Kailangan kayo mga student leaders ay merong responsibility na pag-aralan. So, yun. And hanggang sa ngayon, ay pinupush pa rin natin na matuloy yung implementation ng UWACTEA kasi because of the pandemic, parang gusto nyo i-postpone yung taon ng pagbibigay ng institution kayo taon. So, yun yung sinasabi natin. Isa sa problema pa rin na pinakaharap yan ay hindi pa rin automatic na taon-taon kasi nga may katulad yan, ngayon ayaw nila implement kasi
wala daw budget, etc. That's why we're now pushing for a legislation para i-ensure yung funding for unit na yan, what is that? Magkaroon ng automatic appropriation ng 6% ng GNP, gross national product, sa ating education. So, kung yung utang panlabas natin ay automatically binabawas din sa national budget, so baka kailangan din mag-invest tayo. No? Kailangan din natin na magkaroon tayo ng budget for education. Yung proposal natin na 6%, no, ay hindi naman siya kalabisan. No? Kasi signatory naman tayo ng United Nations at yung sinasabi natin 6% ay recommendation from Jack Delors ng United Nations Delors benchmark na lahat ng mga developing countries should allot 6% of their gross national product to education para yung mga pangangailangan sa education ay makunan. Sa totoo lang, medyo outdated na rin yun kasi sa ibang bansa, 13%, 20%. Sa atin, wala, hindi pa nga natin na-reach 6%. Sa 3.8% yung ating budget. That's why we're still pushing for the legislation of automatic appropriation. Again, ano yan eh, nag-propose ka ng isang bagay, so kailangan mag-isip ka ng solusyon para ma-sustain yung bagay na yun. So we push for yung WACTEA, nagkaroon tayo ng universal access to quality tertiary education, pero kulang pa rin. Laging every year nasa subject, no? laging at the mercy of our congressmen. Kung yung mga congressmen natin ngayon ay walang ibang inisip, kundi yung pakala nila at kalabanin yung mga yung mga kumakalaban sa kanila, no? At pagpapasara ng ABS-CBN, wala tayong asa. That's why we really need to push for that legislation. Ilan sa mga nagawa din namin ay nakaroon ngayon. We're proud to say that Leadscape is one of the major youth organizations that engage in the practice at pagpapasa ng universal healthcare. Dati wala tayong universal healthcare. Of course, marami pa rin kailangan ayusin. Lalo ngayon, ayaw implement ng PhilHealth Director yung universal healthcare. Kailangan natin sa pandemic. Yun ang problema natin. When we push for universal healthcare, isa sa problem is yung budget. Saan manggagaling? That's why we push for the twin bill na tinatawag namin. The twin bill is called yung universal healthcare at saka yung TPTM or the tax to back to the mass. So, buwisan natin yung sigarilyo na kung saan yung sigarilyo ay cause ng maraming diseases ng mga Pilipino, and yung makukuha sa sigarilyo ay pagdadagdag natin sa funding for universal healthcare. That's why sana i-implement ito kasi marami namang nakuha ang pondo mula sa tax sa USC. Nangyayari lahat ng yan. Nagawa namin yan because naging consistent kami at naging sincere kami sa aming mga advocacy. At nangyari yan, of course, dahil nagkakaisa yung mga estudyante. Kailangan yung ipipitin bilang mga student leaders na maraming bagay na mahirap gawin. Ito, medyo yung mga flagship campaigns namin dito, ng mga national campaigns. Nangyayari yun kapag talaga may unity ng organization. Kung wala kayong unity, mahihirapan talaga kayo. So, you really need to consolidate your chance to be able to do something more, to do more. Kasi siyempre, kung hindi kayo united, yung oras ninyo na uubos doon sa pag-resolve ng mga internal problems at hindi na napaproposan yung mga advocacies ninyo. Sinasabi ko nga, kapag nagkakaroon ng problema, internally, laging babalikan yung isang bakit kayo nagsama-sama. At tingin ko, mas madaling magkakaisa yung mga leaders natin. Lalo ngayon, yun yung mga problema sa mga leaders natin. Yung iba, papataasan ng ere, ma-pride, yung iba naman talagang walang pakialam. So, lagi nyo babalikan kasi sigurado ako sumama kayo sa organization is because meron kayong paniniwala, pare-pareho kayong paniniwala na may gusto kayong gawin, na meron kayong gusto na panalo. So yun, lalo ngayon, kailangan natin magkakaisa ng ating kabataan. Binabanggit yung success yung kabataan ngayon, lalo pa target tayo.
Uh, Kasi sa atin possible magmula yung uprising talaga. No? Uh, Sabi ko nga, ang term ko dyan, the government is now targeting the critical mass. And the critical mass actually, yan yung mga estudyante. Why? Kasi yung estudyante ang may access sa information through social media. In fact, sabi ko nga sa ilang analysis sa national situation namin, yung pagpapasara ng ABS-CBN ay pagkukuwalay para kontrolin ng government yung perception, no, ng taong bayan. Kasi he who holds the information holds the power. Ganun naman yun eh. Sabi nga ni sikat na siguro inabot ko ni Sir Epi dati, si Ernie Baron, no? Knowledge is power. Uh, so kung sino may control ng informasyon, sa talaga ang nagko-control ng mindset ng taong bayan. And sadly, nangyari yun. That's why they targeted ABS-CBN, largest network na pinagkukunan natin information. Kaya ngayon, kung mapapansin yun, kabataan ang talaga ng muna kasi we have access to information. And sana, yung sa ako sa mga kabataan, sana yung oras ay maglaan talaga ng oras para matutunan ano yung mga nangyayari sa bansa, pag-aralan, ano nga ba talaga yung mga pwede na recommendation. And sa part namin, ginawa namin yung online bayanihan. Yung pandemic, pero yung online bayanihan. The objective of this online bayanihan is to act as a virtual government kasi nasa skeletal workforce. So, engage the national government for policy recommendations na makatulong sa mga kababayan natin. So, kami tumutulong din kami based sa mga nakapalag na regulations. Ikunin yung mga best practices from other LGUs. Marami naman yan, yung mga LGUs, yung mga best practices. So yun yung mga binabagay natin. I hope yung oras ng kabataan ay malaki. So marami tayong pwedeng gawin. At sabi ko nga, kapag napagkaisa natin yung kabataan, marami tayong magagawa. Hindi lang Wakaya, hindi lang universal healthcare may pagtatagumpay natin magkaroon ng isang stable at saka isang pro-people government. And I hope na ipakita natin ito in 2022 elections kung hindi mas immediate. Kasi still hoping na merong pagbabago na magaganap din po election. So, ganito po, no? Sa mga kabataan, siyempre, nawagan tayo, kailangan talaga magkaisa. Kung ano yung mga pwedeng magawa, kailangan talaga yung exercise, organization, yung binagyan ka kanina, maging democratic organization, mag-usap-usap, plano, at ano yung talaga yung gusto nyo gawin. And I hope yung mga gusto nyo gawin ay ilabas din dito sa apat na corners ng ating bitakalan. Kasi mas malaki yung mundong ating ginagalawan. Hindi lang sa Pilipinas. So yun, mga sharing lang yung mga nagawa namin. And I hope maging part din kayo ng mga magagawin pwede pa natin gawin in the future. So, ano yung mga pwede gawin to empower the youth? Again, to educate. We need to educate our fellow students, student leaders. Kasi hindi tayo makakapagawa ng pagbabago kung tayo. Halimbawa, kami sa PUP, may mga nagawa na tayo sa PUP, pero hindi sapat na PUP lang yung mababago natin. Kasi kung ano man yung nangyayari sa bansa, ay apektado rin yung PUP. That's why we engage the national government. In fact, sabi ko nga, nung nilaban namin yung dagdag na budget sa education, originally yung PUP lang yun eh. Kasi nga, may banta na naman pagtataas sa tuition fee. So, yung nilaban namin, pagkakaroon ng mas mataas na budget para magkaroon ng mas mataas na allocation sa PUP. And it turned out, nung napagtagumpay yun, napag-isipan na natin na pwedeng ilabas na yung company. So, ganun. No? Kasi nga, pinag-usapan natin ngayon na hindi na kinabukasan ng ating mga sarili, hindi na kinabukasan ng inyong eskwelahan, hindi kinabukasan ng kabayan. So, after natin ma-educate, siyempre, of course, kailangan natin silang ma-educate, enlighten, mulat sila. Pagka namulat sila, hindi naman po pwedeng, wala silang gagawin. So, kailangan meron silang mga task na pwedeng outlet ng kanilang mga natutunan. So, we really need to organize them
part of our organization or any organization for that matter na merong na goals, no? Merong goal-oriented organizations na pwedeng maging outlet ng kanilang natutunan. Otherwise, lang yun, no? Kakalawangin yung natutunan nila at mawawala. And after natin ma-organize yun, yung binabanggit kanina nung ating kasama si Peter from Nasal na mabigyan sila ng mga task. No? At yung mga task na yun ay dapat inline sa ating mga objectives. So, kailangan siguro yun, yung kailangan natin gawin. Siyempre, challenge din yan dahil nasa pandemya tayo. Sabi nga kanina, no, virtually lang yung meetingan natin. Ako personally, hindi ako sa ilang ganito. No? Kasi mas sanay ako sa one-on-one discussion. Kasi nga, mas nakikita mo yung sincerity ng kausap ko, mas naipapakita ko yung sincerity ko, mas mas nakikita mo sa kausap ko din kung ano yung level na kanyang naiintindihan o nauunawaan sa base na pinag-usapan. Yung fronter kasi, doon natin siya mabibigyan ng mga task based doon sa kanyang understanding doon sa mga pinag-uusapan. So, medyo challenge lang. Ganun pa man, kailangan natin gawin. Kasi we're really building our future. Sabi ko nga, ang change ay hindi bukas. Ang pagbabago ay ngayon na. Hindi yan bukas. Ang pagbabago ay dapat ginagawa natin ngayon. No? Seize the moment, seize the hour, sabi nga. Lahat ng pagkakataon, lahat ng panahon na pwede tayo magtanim, ay magtatanim tayo. At yun ay tinatanim natin sa mga bagong student leaders na magiging future leaders ng ating bansa. And I hope marami tayong makasama dito sa pagtatanim. Kaya sabi natin, yung pagtatanim, kung konti lang tayo nagtatanim, konti lang yung alihin natin. Kung marami tayo nagtatanim, marami tayo nag-educate, nag-enlighten, then unti-unti, dadami yung ating mga kasama. So yun, no? Yung ginawa namin sa PUP, when pinasok namin yung PUP, yung in-organize namin, kami pinakabatang organization. Kung natakot kami mag-organize o imunat ng mga estudyante, imagine nyo, that's 25,000 sa PUP, minsan 50,000 sa buong PUP system. Kung ako lang yung naniniwala, na may mababago ko yung policies, makakapag-contribute ako sa change. Ang hirap nun kasi I need to enlighten 25 people. No? Pero kung meron tayong mamumulat na kahit isa, no, at makapaniwala din natin, at siya ay maniniwala din sa ating advocacy, sa ating mga paniniwalaan, sa ating mga paglalaban, di at least dalawa na kayo, kung 25,000 yun, 12,500 kayo. Kung magiging 10 kayo kalaunan, di ba? Kung 25,000 yan, magiging 2,500 kayo. So, ganun lang. Kailangan isipin na kailangan maparami pa yung kailangan natin mamulat. At huwag yung isipin na mabigat yung task. Kasi, sabi ko nga, kung PUP, kung inisip ko 25,000, yung Magsaysay ko medyo mabigat. Pero kung dalawa na kami, 12,500 kami, kung magiging 10 kami, 2,500, kung magiging 100 kami, di ba? Magiging 250 na yung organize. So, ganun dapat yung isipin natin. Ganun din sa ating bansa. Maraming bulag, maraming nagbubulag-bulagan, ayaw ipilat ng kanilang mga mata, tayo yung nakakakita ng sitwasyon. So, unti-unti din natin simula muna. Kailangan ng patience ng mga leaders. Siguro yun yung wala. Siguro yun yung kailangan din idagdag din sa paano mag-improve as leader. Kahit pa na yung unawaan natin, kahit pa naiintindihan natin yung mga bagay-bagay, kung wala tayong patience, tayo ay naiingit na kapag naglabas tayo ng statement na tingin naman natin ay tama, tapos pinash tayo, parang nagiging tendency natin, ipapash natin sila, parang napupunta tayo sa pagde-dichotomize na, hindi, kalaban na yan. Parang hindi na natin iisip, paano yung magiging pwedeng mga pamamaraan, paano tayo magiging mag-iisip ng mga mas effective ways para sila ay mamulat din, papunta sa side natin. Ganun din, actually, yung time ko as student leader, parang wala naman yatang pamilya na gusto yung ginagawa natin. Kasi syempre, natatakot sila, naiintindihan naman natin sila na ganun talaga ang magulang.
Pero along the way, kapag nagsikap tayo, napaunawa sa kanila yung mga bagay-bagay, huwag tayong maging arrogant. Along the way, ay may enlighten sila unti-unti. No? So, kailangan ng patience. Hindi po pwedeng mabago lahat. Leadership is not an overnight process. Leadership is a long process. Kailangan handa kayo maghintay. Kailangan handa kayo ibigay din yung mga sarili para uh, maganap yung mga gusto nyo mangyari. Hindi yan nangyayari overnight. Kaya kailangan talagang tulong at kailangan talagang consistent, no? At patuloy yung pagiging sincere para magawa yung mga bagay-bagay. So yun siguro yung pwede natin i-share. And I hope makatulong sa ibang ng leadership. Kapag may time siguro, mas magandang face-to-face. Kapag ka po pwede na, but I don't know kung kailan yun. Kasi syempre, meron mga workshop sana kami, no? Usually, pag nagbibigay kami ng leadership training, at least mga 5 hours with workshops. And I hope kahit pa paano nakatulong. Pasensya na medyo bilisan natin kasi yung signal dito ay unstable. So, yun. Siguro kailangan maunawaan natin mga bagay. Kailangan talaga natin makaisa yung lahat ng mga tao. Especially yung mga hindi natin kapanalig pa. No? Kasi we can't do something na iilan lang tayo. Again, in unity there's strength. So kailangan ma-unify natin lahat. So we really need to unite the youth, no, to be able to be part of the history. Maging bahagi ng kasaysayan at maging bahagi ng pagbabago. And I'm still hoping that we will have a bright future ahead. So, thank you. Yeah, thank you, sir. Ayan po, thank you for that, sir. Let us proceed na po sa ating question and answer portion. Kung may gusto po ng ating Ramon, na pag Ayan po. Sir? Ikaw, meron ba? May question yun lang sa chat din basahin ko. From Axel. Yeah. Sir, ano pong masasabi nyo sa pagtatapyas ng education subsidy funds na nabanggit po kanina ni Congresswoman Sara Elago? Sir? Meron na bang question? Sorry. Ayan po, sir. Ayan. Ayan po yung question, sir. Ano pong masasabi niyo sa pagtatapyas ng education subsidy funds na nabanggit po kanina ni Congresswoman Sara Elago? Nakikinig ba tayo ni sir? Sorry. Naglalaro. Sorry, Leroy. Nakikita niyo po yung questions, sir? Baka ngayon lang nag-appear kayo, sir. Okay. Nakamute ka po, sir. Nakamute ba si sir? Nakamute si sir. Sir, nakamute po kayo. No. Okay, mukhang unstable ang internet. Mr. Dhel.
Yan. Sir, are you there po? Oh my God. Sorry. Okay, mukhang unstable yung internet ni Sir Dhel. Gagawin natin. Ah, gusto ko lang sabihin na I do agree na magkaiba yung matalino sa nauunawaan. Ang sabi ni Brian, ito ang mahirap sa new normal, yung internet connection. May naglalaro po kasi ko. Oh, sorry. Okay. Ano ba yung bird? Birthday. Saan ba nang galing yan? Kanina ba yung guitar? Okay. Makakabalik ba si Sir? Pastor? Okay. Hintayin natin. Naglalag siguro si Sir and Kapag proceed sa certificate, kapag Sir, Zaira, sagutin mo na lang tanong ko. Zaira, sagutin mo daw tanong, sabi ni Axel. Yan, hot seat ka talaga. ay wala po akong masasabi. Okay, bakit ako? Siguro dyan sa education subsidy funds. Actually, I do agree talaga sa academic fees. Pero, sabi nga nila, merong nila, ayun si Sir. Sure. Sige, Zaira, go mo lang. Ay, okay, hindi na ba? Okay, sir. Ayan. Nakamute. Okay. Paka-slash tanong. Hello, saan ako nawala? Sorry. Sa na wala tayo kasi. Saan? Zaira. Okay, nawala po ulit si sir. Mukhang Mag-proceed na mahirap. lang kaya tayo sa awarding. Okay. Ano, di ko na... Okay, mukhang mahirap makapag-connect kay sir kasi hina talaga yung net. Paano Kapag- a-award si Sir? Proceed na tayo. Nawawala si Sir eh. Mag-award na muna kaya tayo kahit wala si Sir. Baliw. Okay. Sir, nandiyan ka ba? Sir? Anong sabi dito? Wait lang. Sa mga i-encourage ko pa rin yung mga kasama nyo na bumalik. Ano? Pwede na ba Wait lang, sa natin. Ay, bumalik sa live. Pwede na ba? Wait lang. Bawal ba? Itanong natin kay Sir. Para maano. So, mukhang sabay na lang siguro din. Proceed tayo. Ever na Sige, mag-proceed na raw muna tayo sa next speaker. yan. Okay, go. Okay na ba? Nandiyan na ba si Mrs. Andrelyn? Hindi na po siya na siya. Okay. Okay. She's a subject group head for academics. She's currently a master teacher 1 at Kalayaan National High School. She was an instructor of Second Sem College of Industrial Education and College of Science in different years at Technological University of the Philippines. She's currently a master teacher 1, senior high school at Kalayaan National High School. Lastly, she finished her Doctor of Education in 2017 and are alumna from Section Edison of Batch 2002. Let's welcome
Dr. Andrelyn Taguiam-Clavero. Yan. Good afternoon po. Yan, proud Good alumna afternoon, ng ma'am. school. Nakamit po. Ma'am, nakamit po. Naka-mute po kayo, ma'am. Oo nga, nakamute pala. Okay, so, graduate Po. ako ng Magsaysay way back 2003. So, pero okay naman masyado marami na sila kung mention ko pa sila. But then, after graduation ko, I have the opportunity to visit them. And then, I'm very thankful dun sa ginawa nilang guidance sa akin. Kasi hindi ako makarating sa kinalalagyan ko without them. Okay. Hello, nandiyan pa kayo? Yes, ma'am. Yes. Okay, sige. Hindi ko lang kayo nakikita sa screen. So, siguro mag-introduce muna ako ng konti tungkol sa sarili ko. No? So, I'm Andrelyn Taguiam nung nasa Magsaysay ako, and now I am Mrs. Clavero, Andrelyn Taguiam-Clavero, a doctorate degree holder. So, simpleng estudyante lang na nangarap na maging isang teacher. So, sa hindi inaasahang pagkakataon, sa bunga ng pagtsatsaga at pagsisikap, naging Doctor of Education din ako. So, bago siguro ako mag-share, I want to share the PowerPoint presentation na ginawa ko kagabi. Paano ba to? Share screen? Yes, ma'am. Share screen niyo lang po. Screen lang, okay. Hindi ko makita yung PowerPoint ko. Ano lalagay ko dito? Application window ba? Yes po, ma'am. Ayun, okay. Para palang Zoom din to. Nakikita na yung screen. Yes po, ma'am. Okay, sige. I-ano ko na slideshow. Okay, so yun. So I was tasked to give a talk about the power of youth leadership. So once again, I am Dr. Andrelyn Taguiam-Clavero, a master teacher, one from Kalayaan National High School, Pasay. So magandang hapon mga batang Magsaysay. Gayon din po sa mga teachers ko sa Ramon Magsaysay High School as well as the faculty of Ramon Magsaysay High School, and especially to the principal of Ramon Magsaysay High School. I would like to acknowledge Ma'am Daisy Barrera for referring me kay Sir Epi to give a talk on power of youth leadership. So this is my second talk sa mga batang Magsaysay. And then I would like to acknowledge also my dear principal, Sir Agapito Chodoro and Manaog from Kalayaan National High School, my colleagues in Kalayaan National High School as well as my students. No, so the power of youth leadership. So this is the outline of my discussion. First, we're going to discuss leadership, then characteristics of a good leader, and then youth leadership. The importance of youth leadership and how youth leadership works in school. So kung kanina medyo impromptu si Sir, ako kasi since I am introduced to speaking engagement, naganda ako ng isang maikling PowerPoint para sa inyong mga bata para lubos nating maunawaan what is really leadership and what is the importance of youth leadership. Kasi sa edad ninyo rather, dito nagsisimula or nag-uugat yung pagiging leader natin. Okay. So, I would like to flash these pictures, no? I borrowed these pictures from our Supreme Student Government in Kalayaan National High School kasi napakahirap naman mag-throwback pa ako ng picture ko. 2000 kopong-kopong pa yun. Ano? So, I want you to observe the picture that is being flashed on the screen. Ano yung naoobserbahan ninyo? Any observations? May observations ba?
hindi ko kasi nakikita yung comments. So maybe some of you sasabihin sa akin na meron mga batang nagdi-discuss tungkol sa meeting de avance. Then the SSG president is talking in front of the students sa Kalayaan National High School. How will be the meeting de avance will proceed, no? So this picture illustrates to us the value of youth leadership. So as early as grade 7, no? Grade 7 hanggang senior high school, you are empowered by your teachers to know the essence of leadership through these trainings, no? Hindi lang naman SSG ang nagte-train para maging student leaders tayo, but the other clubs in the school also teach us or taught us on how to become leaders in our own respective rights. Okay. Now let us define leadership. Now, according to Ward in 2020, leadership is the art of motivating a group of people to act toward achieving a common goal. In a business setting, this can mean directing workers and colleagues with a strategy to meet the company needs. So, simplihan na natin in the context of your level, no? Leadership is the art of motivating a group of people. You are there to motivate group of people. Lalo-lalo na dun sa mga members ng SSG, you are motivating group of people. Sino yung group of people na yon? Yung mga kapwa ninyo, estudyante. Now, if you are given the task na maging leader lagi sa inyong grouping sa school, then that is one way of building you as a leader. Maybe the teacher has seen na marunong kang mag-motivate, manghikayat ng tao or ng kaklase mo. So when I was in Magsaysay, hindi naman ako yung nandun sa pinakataas lagi na posisyon, ano. Nandun ako sa secretary, hindi ko alam kung bakit. Baka daw maganda ang sulat ko, charot. Okay, so secretary lang naman ako nun sa health club. And then, sa classroom, madalas leader, no? Aside from that, pero dun sa mga groupings namin sa science, kasi since nasa special science class ako, madalas leader ako noon. And then sa research namin noon, ayun, leader din. So siguro, yung mga trainings na nakuha ko sa Magsaysay High School, yun yung naging springboard ko kung bakit naging teacher ako. And then now, hindi ko naman inaasahan na maging subject group head ako wherein I am handling 27 teachers in different areas. Meron sa English, meron sa ABM, meron din sa PE. So marami nasa academic strand. And to think that I am the youngest among the master teachers, hindi ko akalain na bibigyan ako ng task na ganon. Okay, napakasimpleng guru ko lang. Pero nabigyan ako ng task na ganon. Siguro, yun na nga, yun yung naging way kung bakit nagkaroon ako ng guts din para maghawak ng mas medyo matatanda pa sa aking tao dito sa current position ko as the subject group head. So, all of the learnings that I have when I was a student in Ramon Magsaysay High School is being observed in my workplace, no? I may say I am not a perfect leader, but then kahit papano naman, medyo feel ko naman, siguro mga 75%, I am a good leader because of what they feedback, because of the feedbacks that my teachers giving me. Okay? So, let's now move on the next slide. Now, the leader is the inspiration for and director of the action. They are the person in the group that possess the combination of personality and leadership skills to make others want to follow their direction. So nagkakaroon ng leader kasi kaya kailangan ng direktor, taga-kumpas kung anong gagawin ng grupo mo. And also, you are there as an inspiration, okay, to follow your direction. Now, according to a social psychologist, Martin Chemers, he
He defined leadership as a process of social influence in which a person can enlist the aid and support of others in the accomplishment of a common task. Okay, this is a process of social influence. Kung ikaw bilang tao sa tingin mo maimpluwensya ka sa tamang paraan ha, hindi sa maling paraan. Sa tamang paraan na impluwensyahan mo yung iyong mga kaklase, yung mga kapwa mo estudyante, ibig sabihin, you have the quality of a leader, and that is leadership. So what are the characteristics of a good leader? So I have listed there 10 characteristics of a good leader. We have there integrity, ability to delegate, communication, self-awareness, gratitude, learning agility, influence, empathy, courage, and respect. So when we say integrity, integrity in leaders refers to being honest, trustworthy, and reliable. So dapat bilang leader, ikaw ay honest, ikaw ay trustworthy, reliable ka ba? So kung palagi kang ginagawang leader ng isang organization, ibig sabihin, you possess integrity. And then, ability to delegate. Bilang leader, dapat alam mo kung paano delegate ng task, mag-assign ng task dun sa mga subordinates mo or sa members mo. Hindi naman ibig sabihin na ikaw yung leader, ikaw na lang lagi yung gagawa. No. Kaya nga may specific function, yung iba't ibang position doon sa isang organization. Next is communication. When we say communication, this is the ability of the leader to communicate in variety of ways, from transmitting information to coaching your people. So as a leader, you will be the one to communicate with your members, to your subordinates. Not only giving them information, but how to coach them also. Nagko-coach ka din eh. Halimbawa, ikaw president, iko-coach mo yung vice president mo, iko-coach mo din yung secretary mo kung anong gagawin. But, hindi lang naman sa'yo lagi manggagaling yung opinion, no? In communication, this should be a two-way process. Marunong ka din dapat makinig dun sa iyong subordinates. Okay? Next is self-awareness. When we say self-awareness, this is an inward focus skill. Ibig sabihin, this is innate. Nasa sayo na yon, no? Self-awareness is paramount or key for leadership. The better you understand yourself, the more effective you can be. Kung naiintindihan mo yung sarili mo, kung alam mo kung ano ang prinsipyo mo, mas madali kang makapaghahawak ng tao. Next, gratitude. Giving thanks will actually make you a better leader. Dapat marunong ka rin mag-say ng thank you dun sa mga nagawa ng mga subordinates mo. Okay? Or ng members mo. Now, did you know that gratitude or giving gratitude, giving thank you, increases the self-esteem of your people? So, mas mai-inspire yung mga subordinates mo. Mas mapapadali yung trabaho mo, mas makapag-inspire ka na mas maraming tao, mas maraming tutulong sa'yo towards a common goal. Next, learning agility. Learning agility is the ability to know what to do when you don't know what to do. Halimbawa, meron isang incident na hindi mo alam kung anong gagawin mo. May isang problema, biglang dumating doon sa pamamaraan ng pamumuno mo. And then after which, na-solve mo yon, so that is learning agility or being agile. Next is influence. Being able to convince people through logical, emotional, or cooperative appeals is a component of being an inspiring, effective leader. So you should know how to influence people. A good influencer. Dapat bilang leader, tayo din yung magpapakita ng mabuting halimbawa sa ating mga kasama.
Empathy. When we say empathy, this is the ability to understand and share the feeling of another. It's like putting yourself in other's shoe. So kumbaga nararamdaman mo kung ano yung pakiramdam ng ibang tao. That is empathy. Dapat bilang leader meron kang empathy. Next, courage. It enables leaders to step up more things in the right direction. Sometimes it would be very difficult for you to give new ideas to your members. Hindi naman lahat ng tao mag-agree. So, yung paraan na kung paano mo sila mako-convince na maniwala sa'yo or makinig sa'yo, that is already courage. And then, last but not the least is respect. Treating people with respect on daily basis is one of the most important things a leader can do. It will ease tension and conflict, create trust, and improve effectiveness. Siyempre, kung may respeto ka, mas lesser yung tension, yung conflict, yung gulo sa inyo between you and among your subordinates or members. Now, what is the meaning of youth leadership? Youth leadership is the practice of teens exercising authority over themselves or others. Youth leadership has been elaborated upon as a theory of youth development in which young people gain skills and knowledge necessary to lead civic engagement, education reform, and community organizing activities. So, yung youth leadership, yung kinabibilangan ninyong grupo ngayon, kahit may pandemya, still nandyan pa din yan, you will be able to develop your skills and knowledge necessary to lead a civic engagement. So itong ginagawa natin, although we could not have a face-to-face training or hindi natin kaya talagang magkita ng face-to-face, pero yung meet-up natin na ganito, you are already empowering your members through the leadership training, for the exclusive leadership training that you have. Okay? Next. Now, what is the importance of youth leadership? According to LIM 2015, there are many reasons why youth leadership is important. Bakit mahalaga ang youth leadership? This is to, 1, development of the self, 2, development of the identity, 3, development of the community. Number 1, development of the self. As developing youth leadership would start off by meaning self-leadership. Being able to lead the self develops what we know as independent thinking, confidence, autonomy, decision-making, and many more. Youth leadership is important to develop the capability to develop oneself. Ibig sabihin, bago ka mag-lead sa ibang tao, ikaw muna sa sarili mo, kailangan kaya mong i-lead yung sarili mo. So that is self-leadership. Now, how would you know if you possess a self-leadership? Kung marunong kang magbigay sa sarili mo ng timetable, goal setting, long-term goal, short-term goal na na-attain mo, then that is already self-leadership. Na sa ganitong edad, tina-target ko, ako ay magiging isang doktor. Ganon. Sa ganitong edad, kinakailangan magkaroon ako ng bahay, magkaroon ako ng pamilya, makapunta ako sa ganitong lugar. So that is self-leadership. Now, if you were able to develop your self-leadership, then it will lead to the development of your identity. Once there is self-leadership, the next step for the most of these youth leaders is group leadership. So from self, going to group leadership. This is where they begin leading clubs, societies in school to begin their journey in learning to persuade, influencing, and listening to others. This is important to begin building their social skills and to understand their place in the community. So, ito na yon, no? May mga school clubs tayo sa Ramon Magsaysay High School.
I don't know kung ano na yung mga pangalan ng ibang clubs. So basta may mga school-based clubs tayo, may mga organizational clubs tayo doon, no? So from there, you are asked to be leading the group already, a common group. Since science student ako, ang naaalala ko is the research club, the science club, ganon. We are member of those clubs, no? So from there, um, group leadership will be empowered kasi humahawak ka na ng isang grupo. Okay? Ang naaalala ko noon nung nasa health club pa ako under the supervision of Ma'am Cinco. Okay? So malangit naman si Ma'am. Pinagawa siyang plan sa amin. May mga action plan na ginagawa yan every club eh. Since I am the secretary, yun yung na-assign na task sa akin. No? As with the supervision of ma'am and then with the supervision of my president. Okay, so yun ang ibig sabihin ng development of the identity. Next is the development of the community. Once our teens master the elements of group leadership, so di ba na-master nyo na yung pagkakaroon ng group leadership by those clubs na nasa school, no? Na sinasalihan natin, you will be now immersed to community leadership. They will move on to the bigger things. Application na to, which is to lead a community. This is where we begin the real work of training future leaders to lead our country. So, halimbawa, going back to the school setting pa din, di ba yung mga supreme student, government students, yung mga SSG students, no? SSG officers rather, nagkakaroon ng mga little mayor, selection of little mayor, little congressman, no? Pag napili ka doon, so that is already immersing you to the community, to the real world of leadership. Okay? And eventually, you will be the one to lead the country. Now, how youth leadership works in school. Every student has the potential to be a leader, and their teachers and administrators have the responsibility to establish a school climate that nurtures their growth as self-sufficient, engage citizens, and to develop their leadership skills. So, different clubs that we have in school, sa DepEd, no? Lahat naman yan, uniforme. Mayroong mga teacher club advisor. So, the teacher club advisor is the one which is responsible in molding the leadership skills of the students. Okay? Next, when students have the opportunity to lead, they become architects of their futures and change agents in their school and communities. So once na nabigyan tayo ng opportunity para maging leader sa ating school, later on, pag kayo ay naging adult na, you will be also the leader of your community. Who knows, isa sa inyo maging politician, no? So, yun yung nagiging epekto, nagiging magandang epekto ng pag-train ng mga students through club organization sa school na maging leader yung mga students para in the near future, pag sila naman yung naging leader, alam na nila kung paano humawak ng inyong mga subordinates. Now, effective middle schools empower students and provide them with knowledge and skills to take control of their lives. So, middle schools pertaining to yan, yung junior high school ninyo. So, you are being empowered by your teacher with knowledge and skills. So, syempre, tinuturoan kayo ng mga ano ba dapat gawin dito sa club. Ano yung mga skills na kinakailangan nating i-develop in this particular club. Okay, next. Providing all students with leadership opportunities help them grow into responsible adults, such as giving tasks
time management, work as a team, set goals, solve problems, facilitate meetings, defend position, and make effective presentations, which are life skill. Now, in this new normal, i-integrate natin sa new normal ang youth leadership. So, I salute you for having this kind of exclusive leadership training. So, naitawid natin kahit may pandemic through the utilization of the social media platform, no? So, you are giving time management. So, nakita ko yun kanina na binibigyan kayo ng time management ni Sir Epi kung sino na yung susunod na speaker. Then, Sir Epi let you decide on how to solve problem. Kanina, nagkakaroon ng problem sa internet connection yung isang speaker. Now, on your own, you have been able to decide what would be the next step, kung ano nang gagawin para hindi mainip yung ibang viewers ninyo. And then facilitate meetings like this. So kahit online, nagpa-facilitate kayo ng meetings, which is very good on your part. Okay, I salute you for having that. And then defend positions and make effective presentations, which are life skills. So since you know how to handle the new normal and the old normal, alam na niyo na kung paano kayo mag-a-adjust sa environment, what would be the type of leadership that you're going to do in different situations. Okay, what are the evidences of youth leadership in school level? These are opportunities for credible relationship exist among students, teachers, and administrators. All young people, regardless of ability, are given a voice to make meaningful changes in their classrooms, schools, and communities. So lahat kayo, nabibigyan kayo ng chance. Across grade levels from grade 7 up to grade 10, no? Lahat yan, alam ko, may mga representatives. And their ideas matters most. I have seen from your accomplishment that you also do some online meetings. I'm pretty sure of that. Siyempre, paano kayo makakapag-come up with this exclusive youth leadership or exclusive leadership training if you will not conduct an online meeting? Okay? So another thing is all youth are given opportunities to execute their decisions and be leaders and agents of change. So since you have different position, you are given opportunities to do what is tasked on you and do necessary decisions kung ano yung dapat ninyong gawin on your specific role. Students co-develop, maintain, and are accountable for inclusive climates in their classroom and school. So you have a collaboration with your club advisor on what to do on certain tasks that is given to you. Okay. And then another thing is, since we have the moderators or the teacher club advisors in each club organization in the school, adults model the attitudes, skills, and efforts required of leadership and provide opportunities to empower youth leaders. So I'm pretty sure that the club advisors of your school are good role models for you to emulate. Okay, nakakakuha din kayo ng mga pieces of advice sa kanila kasi ang leadership may tinatawag na adult leadership and then youth leadership. There are some things that you could get from the adult and then you could emulate it on your leadership. Okay? So, I think this is the last slide. I would like to end my talk with this quotation. We cannot always build the future for our youth, but we can build our youth for the future, according to Franklin D. Roosevelt. So kung nakaya ko ni Ma'am A, ni Ma'am Andrelyn na maging isang Dr. Clavero at isang subject group head na pinakamabata sa mga department heads, well, I can say, kaya nyo yan mga batang Monsay. So with that, thank you for listening. Hello.
Ayan. Hi, ma'am. Thank you for that stunning talk po. Yun. Thank you. Nakakawangha po na alumna. Alumna ka po ng Magsaysay. Oo nga eh, pero hindi, baka sabihin ninyo honor student ako, hindi, ano lang, alitap-tap lang ako sa room. Kasi maraming magagaling talaga sa batch namin eh. Ayun. So, yun, hindi akalain din ng ibang teachers ko na magti-teacher ako kasi actually ayaw nila na magti-teacher ako. Nursing kasi talaga yung gusto ko, kaso lang, sabi ko magiging teacher ako, magiging science teacher ako. Ayun. Talagang nakakatuwa rin po eh. Kasi may mga ganyan po talaga na hindi naman po honor student nung elementary, nung high school, ganyan po. Pero magulat ka po na pagdating po ng, ayan na, may mga professional na po, iba doctor pa po. Wala Talagang din naman nakaka- kasi wala din naman kasi sa ano yan eh, sa pagiging honor student. Siguro ano lang ako, matyaga lang talaga. Yun. Siyempre, hindi ka naman magiging Edison kung wala ka naman tiyaga. Diyos ko Lord, sa dami ba naman gawain. Special science students din ba kayo? Special science students din kayo? Ako po. Darwin. Darwin po. pala kayo. Parehas kayo May Darwin na po. Regular lang po. Regular section. Okay. Pero, syempre, alam niyo naman, basta mag-study yung pag-aaral yan. Wala na lang mateki. Wala na lang mateki na yung bata sa namin ng trabaho. Sabay. Pero, salamat kasi ginawa nilang ganun yung buhay ko. Pagdating ko ng college, wala nang bago sa akin. Sanay na ako. Hanggang sa Ayun po yung po siguro talaga yung nakakatuwa sa Magsaysay na talagang natitrain ka po, na-challenge ka sa high school life. Kaya pagdating mo po ng college, hindi na ganun kahirap. Oo, yun yung magandang culture naman. Uphold the culture of excellence. Pag hindi mo ba naman nakapisado yung pagkalaki-laki nun. Sabay ka. Okay. Kaya, ayan, Ramonians, kung may questions kayo kay Ma'am A, ilagay nyo lang yan sa comment section. Oo nga, may tanong ba sila? Ano lang yan? Ayan po, thank you daw po from Mar Lawrence. Welcome! May tanong pa ba? Ganap na tanong nila. Mukhang na-explain. Hindi na nila kailangan. Ayan po si Leroy. Ma'am, Ma'am, what has been your motivation to continue leading, studying, and serving? To continue, sige, isa-isay natin kasi may marami siya tatlo. Ma'am, what has been your motivation to continue leading, studying, and serving? Leading, ano yung naging motivation ko? Leading people. Siguro unahin muna natin yung leading, no? Ang motivation ko para mag-lead ng tao is those people behind me who really believes me. Hindi ko, never akong nagpa-display sa principal's office, nagpa-play favorites. Siguro, pag oras ng pagtuturo, oras ng trabaho, oras, ganun ako. So, maybe, that one factor, yung discipline ko sa work, yun at saka yung nag-inspire sa akin ng mga boss ko, yun yung nag-continue sa akin to lead people. Studying, sobrang dami kong study, no? Actually, hindi naman sa pagbabrag. Hindi rin naman ako honor student, patsyaga lang, pero accelerated class ako sa Legarda Elementary School. So, hindi ko na-experience maging grade 4. So, sobrang studious. Naging motivation ko is my mother and father na parehas silang educator. So, they always motivating me na if I will be graduated with doctorate degree, an extra, kung magkakaroon ako ng extra mile compared with other teachers na satisfied na lang sa pagiging bachelor's degree holder nila, it will bring an extra mile. Of course,
a, a better compensation, mas malaking sahod. Yun nga lang, marami ka pa rin challenges sa pagdadaanan. And then serving the students, serving the DepEd community, kasi maraming naniniwala na kailangan pa nila ako para magkaroon ako ng multiplying effect ba, para magkaroon din ng mga students na katulad ko. So sabi ko nga sa kanila, hindi kinakailangan maging honor student para magkaroon ng isang magandang buhay. Hence, kinakailangan lang ng discipline and then determination. Tsaka setting goals lagi. Kailangan pag meron kang goal setting talaga, kailangan gawin mo yon kahit gaano pa siya kahirap. Ayun. Ayan, talaga nga naman. Ayan, thank you po, ma'am. Ayan, Leguardian din po siguro siya. Okay. Leguardian din ako. Hindi pa ako nakapagpasakak pa siya ng Legarda ulit. Magsaysay pa lang ulit. After, before the pandemic, ako, sana all nag-a-access. Oo nga, sana all. Pero hindi ganun pa maging accelerated. Ang daming assignments, Diyos ko Lord. Ayun, nakarating din ako ng Monsay paper sa Project ATP. Sabi ko will be given the chance para makapag-talk sa isang recognition rights ng face-to-face. Gusto ko din sana. Kasi, hindi, sabi ko nga, this talk is for free. So, this is my way of paying back. Ayun. Meron pa ba? So Determination. Ay, kasama ni Kelly Roy. And setting goals. Noted. Siguro po kung if wala na po silang question, siguro mag-proceed na po tayo sa awarding. Sige. Awarding. Ako naman, Zay. Ayan po. Okay. Sige. So, for the awarding certificate for recognition awarded to Andrelyn Taguiam-Clavero in distinct acknowledgement of her valuable contribution as guest speaker to the exclusive leadership training, bearing the topic the power of leadership in new normal. Given this 31st day of July 2020 at Ramon, Magsaysay High School, Espanya, Manila, by Christian George Epi, the project head administrator, and Group Erdinofra, the Lincoln Department. Yeah. Thank you po. Thank you po, ma'am. It's a pleasure. Picture taking po tayo. Picture po tayo. Sige, sure. Yan. Alam ko may walk. Ayan. Sign na. Ayan. Thank you so much, ma'am. You're welcome. Meron pa bang may gagawin pa ba ako? May tanong pa kayo, ma'am. Pwede. Do you have anything to... Oo, yan. Plug po, ma'am. May gusto po kayong i-vlog? Wala na. Sorry, gano'n ipa-vlog. Wala naman akong ipa-vlog. Kasi trabaho namin talaga ngayon yun. So, yun. So, kung gusto siguro may mga queries lang kayo about chemistry subjects, I'm willing to assist you or yun lang naman kasi I am a chemistry teacher by profession. Yun. Thank you po, ma'am. Okay, you're welcome. Sige po. Okay. Pwede na ba ako mag-out? Apo, ma'am. Thank you po. So, ayun. Ayan, so... Sir Dhel. Si Sir Dhel. Awarding. Ayan. Okay. Certificate. Okay, so, Zai. Ayan, wala. Ayan.
Certificate of Recognition is awarded to Dhel Pulanco in distinct acknowledgement of his valuable contribution as guest speaker to the exclusive leadership training bearing the topic of Leadscape, the Power of Youth Leadership, given this 31st day of July 2020 at Ramon Magsaysay High School, Manila. Signed by Christian George M. Epi, the project head, and Mrs. Ruby Ordinofra, Arameses Araling Panlipunan Department Head. Yan. Thank you so much, Sir Del. Unfortunately, walang camera si sir. So, mukhang Ah, dalawa lang. Sa picture try taking, natin. Yan. ayan, sir. Picture taking, sir. Ayan. Thank you so much po. Okay na yung questions kanina. Sorry ha, hindi ko na nakuha. Ayan. Yun na lang si Okay. social media ni sir. Or i-clarify ka na. Ayan. Jenna. Si Gina May. Na may. Sir, yung question na lang daw po, ifo-forward na lang po sa'yo. Bale, yung mga katanungan po ng Ramonians na hindi po nasagot, ipadadala na lang po namin sa mga naging speaker. Tapos, siguro po ipopost na lang po sa page yung mga Hello? sagot po Yes? sa mga Ano? katanungan nila. Yung mga tanong po siguro, ipadadala na lang po sa inyo. Tapos, yung sagot nyo po, yun na lang po yung isi-send sa mga Ramonians kung sakaling may mga tanong po silang hindi nyo po nasagot. Okay, sige. Thank Is it you. okay po ba, Sir Del? Sige po. Thank you so much, sir. God Okay. bless Thank po. you. Congrats. God bless po. So, ayun. Tapos na yung apat Ayan. nating speech. Now, to officially end our exclusive leadership training, we'll have a solidarity speech from our beloved student leaders. First, we have a NUSP representative, Mr. Angelo Cocharo. Ayan. Good afternoon, sir. Up, sir. Ayun, muli ako si Angelo Cocharo mula sa National Union of Schools of the Philippines, Metro Manila. At nakakatuwang makita na may mga kagaya niyong masikhay na dumalo sa ganitong mga efforts, diskusyon tungkol sa kasalukuyang kalagayan ng lipunan at kung ano ba ang may aambag natin bilang mga kabataan at leader estudyante. Dahil kung tutuusin, pwede naman tayo magkibit balikat, huwag tumugon sa hamon ng panahon, pero andito tayo ngayon dahil alam natin na ito ang tamang gawin, na hindi natin kayang manood na lamang habang lantaran ang kapabayaan ng Administrasyong Duterte sa ating bayan. Noong diktadoryang Marcos, binanggit ni Lian Alejandro ng University of the Philippines na isa ring martir ng martial law na the line of fire is the place of honor. Basically dahil wala nang higit pang karangalan sa pagmamahal sa bayan at pagtindig para sa karapatan ng mga mamayan. Napakahalaga nito lalo na sa panahon ngayon na laganap ang human rights abuses at matinding panunupil ng Estado sa masa. Napakalaking panawagan ngayon ang lumaban dahil sa gitna ng pandemya ay inuna pa ng gobyerno ang pagpapasara sa ABS-CBN na sanang makatutulong para mas madaling makapaghatid ng impormasyon sa ating mga kababayan kaugnay sa kung ano ba ang kasalukuyang sitwasyon ng bansa sa krisis ng pandemyang kinaharap natin. Napakalaking panawagan ngayon ang lumaban kung sa gitna ng pang-aabusong militar at matinding krisis pang-ekonomiya ay prioridad pa ng gobyerno ang pagratsada sa anti-terror law na walang ibang nilalayon kundi patahimikin ang mga kritiko at gawing iligal ang pagsasalita at pagtindig sa ating mga pandemokratikong karapatan. Sa kasaysayan ay napatunayan na ng mga kabataan, estudyante, na kaya nating humanay sa harap kasama ng iba't ibang mga sektor ng lipunan
bilang pagtugon sa hamong tindigan ng ating mga karapatang lantarang niyuyurakan. Nandiyan ang mga kabataang lumaban panahon pa man ng Kastila. Napakarami rin nating kabataang martir noong panahon ng Diktadoryang Marcos. Kumbaga, hindi ito magiging kasaysayan kung walang kabataang lumalaban. At sa kasalukuyang hitsura ng bansa ngayon, walang medikal na tugon sa krisis pangkalusugan, lantaran ng pagpatay at pag-aresto sa kalunsuran at kanayunan. Nandiyan din ang banta ng panunumbalik ng martial law, lalo na naipasa na ang anti-terror law. Talagang kinakailangan ng bansang ito ang mga kabataan, estudyante kagaya natin, no, na masikhay makialam sa kalagayan ng bansa sa kasalukuyan. Kailangan ng bansang ito ng mga estudyante kagaya natin na handang tumugon sa hamon ng paglaban kontra pasismo o mga oras. Maaring sa iba ay normal na webinar lamang ito, typical na diskusyon sa mga social relevant issues, pero para sa atin ay tuntungan ito para mabulisa at makapagmobilisa rin ng mga kapwa estudyante natin. Bilang mga kabataang leader estudyante, tinatawag tayo ng panahon na kumontra agos sa kasalukuyang misinformasyon at fake news, lalo pa at lahat ay nakasalalay ngayon sa social media. Alingid sa ating kaalaman, alagaan pa rin ang mga trolls at mga may kapangyarihan na magpalaganap ng fake news upang depensahan ang kapabayaan ng gobyerno at iligaw tayo sa tunay na sitwasyon. Ang katotohanan ay nagmumula sa tunay na kalagayan ng mga pinakanalugmok sa krisis na ito. Mga jeepney drivers, construction workers, factory workers na wala ngayong trabaho kaya ang mahamon sa atin, mga leader estudyante, ay mag-organize ng maliliit na tulong tulad ng mga donation drives para makatulong tayo at madinig ang storya nila. Isang bulat natin sa social media ang tunay na kalagayan ng mga kapwa natin na nakararanas ng matinding krisis sa pandemya na tila pinabayaan na ng ating gobyerno. Mahalaga rin na mag-organisa tayo at maorganisa rin. Sumali sa mga pangmasang organisasyon o mga alliances gaya ng National Union of Students of the Philippines. Kailangan nating maging organisado para mapagtagumpayan ang napakaraming laban. Iyon lang mga kapwa-leader estudyante. Lagi rin tandaan na ang pinakamalalaking tagumpay sa kasaysayan ay nasa pinakamalalang kondisyon ng lipunan. Kaya kahit ano pang ibato nila sa ating political persecutions, tuloy lamang ang laban. Ayun lang, maraming salamat. Ayan, maraming salamat po, Sir Angelo. So, para sa susunod naman, Zaira. Sana marami kayong napulot sa sinabi ni Sir Angelo. So ngayon, atin naman nang tutunghayan ang pinakahintay ninyo, ang closing remarks na pangungunahan ng CIC President na si Ritz de la Rosa. Oh, sweet. Yan. Good Okay. Rinig na ako? Yes. Okay. Oh. Okay, good afternoon pa ba? Good afternoon. Thank you sa mga nanonood pa rin hanggang ngayon kahit mag-5:40 na, maghahapon na. Thank you pa rin sa pagtangkilik. And thank you sa mga umattend mula Tuesday for first episode hanggang ngayong Friday, which is the last one. Thank you kasi committed kayo na sabayan kaming matuto ng ibang student leaders. Thank you rin po sa mga speakers kasi pumayag sila na mag-share ng knowledge nila sa training na to. For the first day po, thank you kay Mr. Chua and Mr. Hernandez kasi tinuruan nila tayo na dapat maging leader tayo, hindi dapat sa para lang maggumanda yung pangalan or para maging famous, kundi dapat magkaroon ka talaga ng impluwensya sa iba. For the second day kay Mr. Corcuera, thank you kasi tinuruan nyo kami na kapag sa mga written works, hindi naman kailangan lagi yung malalalim na salita. Okay lang yung maiiksi rin na mga paragraphs basta malaman na siya. Then sa third day kay Miss Ignacio, napakalaking tulong ng lecture niya tungkol sa graphic design kasi
Kasi since student leaders naman, feeling ko may mga future clubs na kayo. So, magpa-publish din kayo na sarili nyong pub mats and such. Kaya yung mga natutunan natin na do's and don'ts kay Miss Ignacio ay napakalaking help and nakaka-inspire din para sa mga hindi marunong mag-drawing or walang talent sa art. Kasi sinabi ni Miss Ignacio na pwede namang pwede naman try and maging lahat naman tayo beginner. Okay, sorry. Tapos, lastly, thank you sa 4 speakers kasi ginawa nilang sulit yung last day natin. Tapos, ayun, for me, kasi ang pagiging great leader, dapat marunong ka mag-delegate ng maayos. Meaning kasi ng delegation, magpapasa ka ng task sa iba kasi para mag-improve naman yung iba kasi ikaw tapos ka na ron. Yun kasi yung tinuro sa ni Sir Epirate, yung CIC, yung advisor ng CIC, na dapat ipasa mo sa iba yung nalalaman mo nang sa gayon ay yung magkaroon ng ibang student leaders na may dulot talaga. So, ayun, sana na-enjoy nyo and magagamit nyo yung mga natutuhan nyo in real life. Thank you. Yan, thank you so much, CIC President. Ang ganda mo today. Yan. Thank you, Ritz. Okay. Ngayon naman ay tunghayan naman natin ang aming presidente sa Supreme Student Government na si Gabriel Cruz. Gabi, ayan na po siya yan. Okay. Yan. Hello. Naririnig ba ako? Yan. Yes. Naririnig ako, okay. Medyo choppy lang kasi walang wifi, so naka-data lang ako. So, good day, Ramonians, and to our honorable speakers. Today is the 4th day and the final episode of our exclusive leadership training. For 4 days, different speakers, different people acknowledge our invitation to share their knowledge. But they all have the same goal, that is, share their learnings and help the youth leaders build themselves and improve. So we came up with the project Exclusive Leadership Training to help several leaders to bring out the potential of being the next leaders of our community. In the first episode, it is said that we as the youth should know better, should act together, should be brave enough to face the challenges and problems left for us. As we face the horrors of this moment, horrors that have been occurring for many years, we find ourselves craving for that change. They said we should be different to be able to have the ability to improve, the ability to be able to be part of that change. But as we grow differently, we grow separately. Time passes and we forget the meaning of leadership. It is not about how many people that is under you. It is about the people who is able to be with you, to be as knowledgeable, to be as encouraging, to be as passionate as you. It is not about the quantity of people who follows. It's about the people who stays with you while you're fighting alongside them. You do not need an organization to be a leader. You only need a group of people who believes in what you're fighting for. That is why all youth, all students, has the potential of being the next great leader our community or country could have. So to the student leaders out there, immerse yourselves and take part in the struggles of your fellow men and employ your skills in creating a more harmonious, unified, and empowered world. Let this exclusive leadership training shed light on struggles the youth face. In these stirring moments of pandemic and leadership crisis, may you anchor your pursuits to the core of public service and help your fellow students improve in an increasingly ignorant landscape of, well, boomers. So, we have dared to dream again.
braving the tides of indifference, limitations, and rising to the call for courage, solidarity, and peace. We shall continue to demonstrate the power of a united youth. May your passion and dynamism emerge new life into our nation building endeavors. May you, our modern day patriots, stand at the forefront of our rally towards a brighter, more equitably progressive future. Always remember, you are the future, you are powerful, you are relevant, and you are a leader. So I say, speak up, rise, and fight. So thank you, Ramonians, and to the student leaders who joined our exclusive leadership training. We hope for your cooperation once again for our future projects. So thank you very much. And thank you, Gabriel, Ayan, thank our you, Gab. SSG president. Now, ay, Zaira. Yan. So now, let's have Brian Kelly Flores from 10 Amity para sa kanyang masasabi o maibabahagi dahil sa kanyang Our walang sawang pagsuporta. student leader representative. Yan. Ayan, si Okay, Brian. good afternoon. Hi, Brian. Hello, magandang hapon. So, maraming salamat dahil marami akong natutuwa. Exclusive training na ito ng CIC ng Campus Integrity Studies kasamang Supreme Student Government at ang masabi ko na marami akong natutunan dahil yung mga inuro ng mga guest speakers sa mga webinar ay talagang useful at magagamit ko sa future ko. At sa aking mga nakasama dito sa leadership training na ito, sana nagigtas at masaya ako na nakasama ko kayo dito sa leadership training na ito. Maraming salamat din sa sa pag-reply at para sa akin dito sa leadership training nito dahil hindi ko ito magagawa kung wala po kayo. And sabi nga po, kung gusto niyo pong magkaroon ng pagbabago, na kinakaharap nating krisis ngayon. Kung gusto niyo pagbabago, magsimula sa sarili natin yung pagbabago na yun. So, matuto magsalita, lumaban sa at itong mga natutunan natin, gamitin natin para magkaroon ng magandang kinabukasan ng ating buhay at magkaroon ambat ang mga kabataan sa maraming salamat. Yun. Okay. Yan, thank Yan, you maraming salamat, to Brian. our student leaders who gave their speech para sa ating exclusive leadership training. Talaga Yan. namang, Okay. whew! So, yan na. So, mag-end na talaga ang tayo. exclusive leadership training. Yan. At kasi dahil ito na ang last episode. Yan. 4th episode. Okay, so, I-plug ko na sa yung page mga- or mauna na si screen Okay. cap? Okay, ako muna. So, sa nanonood, tomorrow, watch kayo 8 p.m. sa Screen Cap page ng Screen Cap para sa kanilang live. Catch Screen Cap Inc. live tomorrow at 8 p.m. Yan. Sarah Popstock yan. Yan. With collaboration of SSG, SCIC, and of course, Ramon, Magsaysay High School. Yan. May prizes dyan. Kaya tumutok din kaya kayo sa pa-live ng screen Stay cap. tuned. Yes, so thank you. Talagang lubos puso kaming nagpapasalamat sa inyong lahat. So, lang sawang pagsuporta. Sana hindi dito nagtatapos ang pagsuporta ninyo sa partnership ng SSG at ng CIC. Kaya inaasahan namin na talagang susubaybayan ninyo ang mga susunod pa naming proyekto tulad na lamang ng late night. Meron kaming ilulunsad na proyekto na tinatawag nating late night. Ayan. Bukas din, after nyong manood sa Screen Cap, magpapahinga lang kayo ng konting-konti at panonoorin nyo naman ang live ng CIC. Meron tayong mga aliw at nakakatuwang guest para bukas. Yan. Yan. Wala na kayong problema kung wala kayong ka-late night talk. Nandyan ang CIC yan na. para sa inyo. Sasaluhin kayo ng CIC. So, sa mga nag-register na students, tumutok sa atin from episode 1 hanggang ngayon,
bukas namin ibibigay yung mga certificate nyo. Yan, pinaka-inaabangan. Certificates. Ibibigay namin sa inyo yan. Okay. So, thank you and mag-plug na tayo ng page. For more information, kindly visit the page, RMH's SSG and CIC page to be updated to the latest news, and the SSG and CIC Twitter page at RMH's SSG21 and at CIC RMH's Manila 4, and of course, the SSG website pinned to in their page. And Ramonians, you can post your reflections, notes, pictures on Facebook and Twitter using the hashtag Impact in Between Screens. And Ramonians, invite all your friends and share the announcement that we will post on our Facebook pages. Thank you and see you tomorrow. Shout out kay Juliana Lumbera. Gamitin nyo yung namin, frame sa Facebook. Ayan. Ayun na po tayo. Bye-bye! Maraming salamat ulit sa mga sponsors.